Ayan, good afternoon everyone and welcome to another of our free webinar series every Saturday here at Uprush. You can also watch us not just from our Facebook page but also in Philippines HR Group as well as in Society for the Advancement of HR in the Philippines and in other HR groups. So kung kayo pa nanonood, pwede po kayo mag-watch party para naman po ma-reach din namin yung iba nyo pang mga ka-HR at mapanood din po nila ang ating webinar for this afternoon. Ayan po. So, tulad nga ng sabi ko last week, napaka-exciting po ng ating webinar this afternoon dahil ang ating pong guest for today is a well-known person. She's been in HR for a long time also. She has done a lot of training. So, siya po isa sa mga authorities when it comes to our topic for this afternoon, which is the future of work, new employment practices. Ayan po. So bago po muna ang lahat, syempre pa, introduce ko lang po si Uprush. Sakaling this is your first time to watch our free webinar, Saturday free webinar, I'd like to introduce to you Uprush. Uprush Social Geekers is an HR solutions and services provider. We do manage recruitment service, we do manage payroll service, we also provide in-house and public workshops and webinars. Actually, we have the HR Bootcamp coming up on December 4 and 5 and the HR Bootcamp Masterclass happening on December 12 and 19. We also do HR consultancy. If you're looking for HR toolkits and salary survey, Uprush can also help you with that one. Ayan po. Bago po tayo pumunta sa topics natin for this afternoon, syempre po kakatok lang po kami sa inyong mga puso. Kung kayo po ay meron pong mga lang mga damit na hindi na po nagagamit pero in good condition, at pero kung gusto niyo naman po, pwede rin naman pong in cash. Gusto niyo po mag-donate para sa mga kababayan po natin na nasalanta ng bagyong Ulysses, yung mga nasa Cagayan po. At hindi lang basta nasa Cagayan, pati rin po yung iba nating mga kakilala at mga kababayan na tinamaan po ng Ulysses sa Rizal, sa Bulacan, sa Marikina, yan po yung mga yan, tutulungan po natin pero kailangan din po namin syempre ang inyong suporta. So we're trying to raise monetary donations for them and we're also accepting in-kind donations. If you would like to provide po yung donations, please get in touch with us at support@readyrightnow.com. Ayan po. Hopefully by next week po, may bigay po namin sa inyo yung updates. Meron po tayong isa na pong nag-donate. At meron na rin po tayong mga damit na na-kolekta para po dun sa mga nasalanta po ng bagyo. Ayan po. If you're interested in joining our HR Bootcamp Batch 14, please take out your phone. Scan lang po natin ang ating QR code para po makapag-register po kayo, pre-register, and we will send you the details on how you can be part of HR Bootcamp Batch 14. Tulad po ng HR Bootcamp Batch 13, joining the HR Bootcamp will also mean that you get Food Panda vouchers, and we're also raffling off a ticket, masterclass ticket from Move Up para po dun sa kanilang masterclass training program. Ayan po. If you're not familiar with Move Up, mamaya po i-discuss po natin yan. Sila po ay merong platform that allows for micro-learning. You can get certificate also for that one. Self-paced po ito so hindi po kayo mauubusan ng oras. Sumabit. Ayan po. And congratulations nga po pala do sa winner po natin ng ating discount giveaway sa HR Bootcamp. In-announce na po namin yung winners. Nandun po yan sa page namin. If you haven't gotten in touch with us yet, send us a message po para ma-send na po namin sa inyo yung details on how you can avail of the 10% discount for the HR Bootcamp. Kung kayo po ay fresh graduate or on your last year in college, maganda po yung HR Bootcamp kasi it will provide you with the foundational skills that you need in order to get you started in your profession as an HR. So tuturuan po namin kayo on how to do talent acquisition, how to do payroll, how to do benefits,
how to do learning and development, and how to handle labor relations and employee discipline. Ayan po. Kung kayo naman po, strong na ang foundational skills at ang kailangan naman po is a strategic approach to HR. High level na po. Join our HR Bootcamp Masterclass Batch 1 po ito, happening on December 12 and 19. It's a whole day session po, dalawang Saturdays po yan, and we will teach you about the strategic approach naman when it comes to talent acquisition, business partnering, total rewards management, employee engagement, employee retention. Yan naman po yung mga magiging topics namin for the HR Bootcamp Masterclass Batch 1. Ayan po. If you have missed any of our free webinars, you can actually watch them in our YouTube channel. You can also see from our YouTube channel yung atin po mga past episodes po ng HR Bites. So if you need po mga supplemental videos regarding yung mga pinaka-intense na topic po, pagdating po sa HR, makikita nyo po yan doon sa atin pong playlist ng HR Bites. And yung mga hindi po nakakatch noong webinar po natin last week, po pwede nyo pong panoorin yan. Unfortunately po, please bear in mind that request for certificates ay may time limit na po tayo ngayon. So hindi po pwede na a week after or a month after, tsaka pa lang po kayo magre-request. As soon as matapos po yung episode and the link is already posted, apply na po kayo, answer all of the questions correctly para po makuha nyo po yung certificate. Hindi po pwede na basta lang po any answer ha. It should be answered correctly. You would be given 3 codes, 1 question about the webinar, and you also have to give your feedback about the speaker for the day. Ayan po. Para naman po syempre, yung mga speakers po natin, yun ay po yung way ng pagpapasalamat natin for them giving their time to discuss some of the hottest topics po when it comes to HR. Ayan po. If you're also having some concerns on how to manage your team's performance, hindi nyo alam kung paano sila i-motivate or how to get them to be more productive, we have Managing Your Team's Performance happening again on December 9, 2020. So if you would like to attend this one, punta lang po kayo dito sa code na ito, sa link na ito, or take out your phone po para po ma-scan nyo po yung ating pong QR code. Ayan. Okay po. So yan po. Of course, if you would want to be a sponsor for any of our free webinars, just let us know po. If you would want to be a speaker in any of our free webinars, email us at support@readyrightnow.com and we'll send you the details on how you can be a speaker and be part of our free webinars every Saturday po yan. Ayan po. If you get to be picked as one of our speaker, you would be given a chance to promote any of your activities, events, or any product or service that you are offering. Ayan po. So ayan, bago po tayo pumunta sa ating speaker, medyo marami-rami na po ang ating nasa comment section. So sino-sino po ba yung mga usuals po natin? Unang-una na po dyan, syempre si Mega SDRO. Maraming salamat for always consistent po yan, for always being in our free webinar. Hindi po yan mawawala sa ating mga free webinar. Hello also to Sergio Ramos from Pasig City, Miss Nina Apusaga. Pasensya na po pag na-murder ko yung pangalan nyo. Pagpatawarin nyo po ako. Freda Nicolas, good afternoon also. Jan Pizares, good afternoon. Miss Esther Marie Guerrero is also one of our regulars po for the paid and the free webinar. Good afternoon po. Miss Florita Graho, good afternoon. Miss Alchemist, last time na ano ko rin ito eh. Parang na-murder ko rin to last time. Good afternoon po from Tacloban City. I hope you're staying safe po dyan. Miss May Ontua, isa rin po sa mga ating mga regulars po. Good afternoon po, Miss May. Good afternoon also to Miss Flor de Lisa Pascua, Jed de la Cruz, and Rex Abenoja. Rex is watching from Quezon City. Andy Santiago and John Patrick Icaro, good afternoon din po. Hi, Penny Lane! Welcome po. Penny is also one of our regulars sa ating mga free webinar po. It's good to see you in our comment section also. Miss Karen Kil Velasco, good afternoon po from Santo Tomas, Batangas. Mercado Fidencio from Quezon City, good afternoon. Maylene, Kate Ermela, Lay Nicolas, Maylene Mendiola, Ana Rivera, good afternoon po sa inyo. Ayan, Flor de Lisa Pascua, good afternoon po. Isa rin po yan sa mga usual po natin dito.
May mga names po akong nababasa dito na medyo parang ngayon ko lang po na-encounter. So yung mga bago po at ngayon lang po talaga umattend ng aming free webinar. Maraming maraming salamat po. Meron po dito present. Good afternoon everyone. Pasensya ka na. Alam ko binigay mo na sa akin yung pangalan mo last time. Nakalimutan ko na naman po. Hindi ko na naman po mabasa yung pangalan mo. Pero thank you for being here again, for being one of our regulars po. Ayan. Yung mga iba po, if you're watching po from the Facebook groups, please make sure that you click the link dun po sa aming text section, yung nakalagay po streamyard.com/Facebook. Click nyo po yon at i-accept nyo po para po makita po namin yung pangalan nyo. Kasi right now, lumalabas ng po sa amin is Facebook user. So para po, if ever may question po kayo mamaya, may ano din po natin, may highlight din po natin. Okay po, good afternoon po, Miss Edna Aveo. Sino-sino pa po ba dito? Yung atin pong mga Uprush fanatics. Gusto ko yan, Miss Rina. Good afternoon, Miss Rina Palmiano. Good afternoon din daw sa mga Uprush fanatics po natin dyan. Miss Arlene Aguilar, isa pa po ito sa atin pong mga regulars po. Good afternoon, Miss Arlene. And good afternoon din daw kay Miss Shay Kabigayan. Ayan, mga ano na po yan. Palagi pong nandito, kaya kilala ko na po ang mga pangalan. Si Miss Tess Griego Reyes is also one of our regulars. Good afternoon po, Miss Tess. Sila din po yung mga super active pagdating po doon sa comment section, kaya na-memorize ko na ang mga pangalan. Sino pa po ba yung mga usual po natin? Good afternoon po sa lahat ng mga nag-good afternoon ngayon. Kung hindi ko po mabasa yung pangalan nyo or hindi ko po mabanggit, pasensya na po. Medyo sunod-sunod po kasi yung pasok ng mga comment section. Medyo nahihirapan akong mag-keep up. Sorry po. Miss Kesia, sana hindi ko po na-murder, Kesia, Andrea Abela. Good afternoon po, first time here. We hope you do learn a lot this afternoon po. If it's your first time here. Ayun, Alexander Zulueta Jr., thank you very much for giving me your name. Pasensya na, palagi ko nakakalimutan. Alam ko nagsisimula sa A, pero hindi ko na maalala kung ano yung last name. So yun, pero good afternoon po. Maraming salamat. Isa rin po siyang Uprush fanatic. Yes, madalas po yan dito sa ating comment section. May mga names po na madalas ko nakikita. Good afternoon, Miss Grits Dalay. Good afternoon as well. Good afternoon po sa inyong lahat. Ayan po. So, syempre, ang reason po kung bakit tayo nandito right now, hindi naman po talaga ako. Ang reason po dito ay dahil pag-uusapan natin this afternoon kung ano po ba. Okay, ano nga ba ang dapat nating gawin in order to adapt to the future of work? Lagi natin sinasabi, di ba, we're still in the transition period, hindi pa to ang new normal, but even if we're just in the transition period, ang dami ng mga changes na nangyayari. So ang tanong ngayon is, tayo as HR and our organization, what are the new employment practices that we have to keep in mind in order to adapt to the new normal, yung future of work? Ano ba yung mga kailangan nating gawin? Ayan. So in order to delve more into that topic, we have our speaker for today. Our speaker is a BS Psychology graduate. She has completed postgraduate degree units and guidance and counseling at Miriam College. She is also a certified HR professional or CHRP and is a management consultant. She's currently the president and CEO of Danchi Training and Consultancy Incorporated and brings 18 solid years of experience as human resources director and consultant. Sa totoo lang, nung first time ko makita yung name ng company niya, I think it was few years ago, hindi ko alam paano siya i-pronounce. Kung Danshe, or kung ano pa man. At least nga alam ko na, Danchi Training and Consultancy Inc. In the public sector, she had conducted workshops for the Department of Trade and Industry, Home Development Mutual Fund, or yung tinatawag nating pag-ibig, the Department of Energy, Department of Agriculture, the Office of the Ombudsman, and the Bureau of Fire Protection. She likewise delivered workshops for local government units such as the City of Manila, Tarlac, and Aurora. Our speaker has also authored a book titled The 8 Biggest Lessons I Learned as an HR Consultant. She is a founding member of the Philippine Advocates for Consultants and Trainers and National Federation of Professional Managers. Ayan po.
And without further ado, let me introduce you all to let me just get our speaker for today on our screen right now. Please welcome everyone. We have Miss Anne Flores to talk about the future of work and new employment practices. Ayan po. Hi, Miss Anne. Hi, hi, hi Ayan. Good everyone. Good afternoon. Good afternoon po. How are you right now? Okay na okay tayo weekends. Okay Yes. tayo weekends, and napaka-interesting ng topic natin, Miss Rona. Ayan. So, Yes po, agree. hello sa lahat. Ano, ang layo na pala ang dami pala nating mga ano ngayon viewers from different parts Opo. of the world. Yes Ayan. po. Ayan. Ayan. So, Miss Anne, I'll let you have the floor na po. Are you nakashare na po ba ang inyong presentation? Okay, so let me share my screen. Hold on. Okay. Miss Anne, ngayon pa lang may humihirit na. Free book naman po dyan, Miss Anne. Yes, yes. Meron tayo niyan. Wait lang. I-share ko lang muna yung aking screen para, ayan. Alright. Okay, let me know. Ayan, Ayan. so clear na siya. Alright. Ayan. Okay po. So, I'll give you the floor na po, Miss Anne. All right, okay. So thank you, Miss Rona. Good afternoon, everyone. So ako ay sobrang nagpapasalamat sa Uprush for the opportunity to share with you all yung topic natin about new employment practices. So I actually selected three very, hindi naman critical, pero ito yung pinaka-in-demand na topic ngayong sinasabi natin new normal, ano yung points for discussion natin. So, allow me to discuss with you first ano ba yung good performance metrics na sinasabi natin. So, pag sinabi natin new normal, Miss Anne, paano ba namin malalaman kung nagpo-perform talaga yung mga empleyado namin? Or how would we know na namimit nila yung mga goals na naiset sa kanila? Second, employee attendance and leave policies. Paano mamomonitor kung yung mga nag-work from home na yan, talagang present? Or applicable pa ba, Miss Anne, yung leave policies? Kasi work from home naman eh. So, paano ba magpa-file ng leave if ever? And lastly, employee discipline and code of conduct. Meron bang exempted? Yan, sabi natin, paano ba nila malalaman kung nag-violate tayo, work from home naman? Or, paano ba i-apply sa kanila yung mga policies na meron tayo sa company natin kung hindi naman sila visible na nakikita natin on a daily basis. So, I selected the top three. Ito yung mga kadalasang concern na na-encounter natin itong new normal na to. If I may share with you guys, actually, being in the HR for the longest time, bata pa naman po tayo sa HR, but even before this pandemic came in, actually, pag sinasabi nilang new normal, new employment practices, actually, this is not new for me anymore. Ang nakikita ko dito, ang new sa atin, kasi we're not used to do things na ginagawa natin ngayon. Like, for example, ngayon, mas grabe siguro yung monitoring natin kung yung mga empleyado natin nagtatrabaho. Ano bang difference nito kapag, I mean, kung wala yung pandemic and it didn't happen? Kaya natin sinasabing new. Actually, what we are about to discuss right now, hindi siya talagang new. Ang bago dito is yung treatment natin sa paano tayo nagmo-monitor, paano natin mas tinitingnan kung namimit nga ba ng mga tao natin yung mga goals na sinet natin. Kasi before, for example, nag-set tayo ng goals natin sa mga tao natin, usually nagkakaroon naman ng pag-uusap kapag new employment, kapag new hire, no? First day, saka lang tayo mag-uusap. And then magkikita-kita na kayo pag pag evaluation period na or kapag magsi 6 months or 5 months tama ba? Relate ba kayo? So, actually, this is really not new. Hindi siya talagang bagong-bagong practices. For me, again, ang take ko dito sa new employment practices na to, mas, ngayon, mas binibigyan natin pansin at dapat lalong mas ma-make sure natin if people are really working. Kasi alam nyo, ladies and gentlemen,
more than the topic na i-discuss natin ngayon, I want all of you to know na itong pandemic na to, it teaches a lot of things talaga. Hindi lang sa HR, hindi lang kung ano man yung mga profession na meron ng lahat ng dito, lahat ng nanonood sa atin. What's happening to us right now, this is actually the perfect time for us to realize na alam mo yun, hindi all the time what's in it for me. Ano yung meron sa akin, paano naman ako, yung employer ko nagbawas ng oras, paano yung sweldo ko. Guys, let's stop it. Okay? Tigilan natin yung paano ako. Walang hindi nakaranas ng pandemic, no? Walang hindi nawawala ng trabaho, walang hindi nahihirapan sa panahon na yun. Walang exempted. So, having said that, kailangan ko lang ng konting minuto ninyo, i-discuss ko lang po ito. And I hope that, my hope is that after this talk, yung realization natin na ang bottom line lang nitong new employment practices na to is we have to work hand in hand. Kailangan nating magtulungan, hindi yung lagi kang nakafocus sa paano ako, ganito lang yung time ko, ito lang yung sinusweldo ko, na guys, if right now you're listening to me and if you still have work with you, paulit-ulit, ito lagi kong binabanggit sa mga trainings ito, if you guys have still work today, be thankful that you have that. Okay? So, let's proceed. Dito tayo. Ayan. So, I want to discuss first yung good performance metrics. Paano ba natin malalaman, Ms. Anne, if namimit ng mga tao yung mga goals na sinet natin sa kanila? Actually, yung gusto kong i-highlight dito, ito yung isa rin ito sa mga sana ma-realize natin if maraming HR na mga nanonood sa atin ngayon. I wanted to share with you na, you know, let's learn to simplify things as much as possible. Let's not complicate. Let's not complicate things. What do I mean by that? Sa pagsaset natin ng goals, we have to set I know you are very much familiar with yung SMART goals, no? Pero gusto kong ulitin and gusto kong i-explain kung ano ba yung ibig sabihin talaga nito. So, pag magsaset tayo ng goals, guys, hindi naman paramihan ng goals eh. Hindi naman, for example, ako yung empleyado, kakausapin ako ng supervisor ko, hindi naman basihan na para hindi naman ibig sabihin na marami kang goals na binigay sa akin. It means magiging performer ako eh. Okay? So, it doesn't matter kung isa, dalawa, tatlo, apat yung goals na sinet ninyo sa mga tao ninyo. But you have to make sure that SMART goals yung sineset ninyo. Ulitin ko po, I know, very much familiar kayo kung ano itong SMART na to. But let me refresh, no, kung ano po yung gusto kong sabihin. So if we say, mag-set tayo ng SMART goals, it should be, let's be very specific. Ano ba yung gusto natin? Ano ba yung gusto nating iset sa mga, ano yung gusto nating iset na goal sa mga tao natin? Let's be very specific to that. Huwag tayong paikot-ikot. Next, we have to know, hindi lang ikaw na nagseset ng goals, pero kailangan malinaw doon sa sinesetan mo ng goal, malinaw doon sa empleyado kung ano yung goals na siniset mo sa kanya, hindi lang yung ikaw na supervisor or manager ay nakakaintindi. So it should be measurable. At the end of the year, paano mo mami-measure kung na-meet niya ba yung goals na pinag-usapan ninyo or hindi? Next, attainable. Baka naman suntok sa buwan yung mga goals na sineset ninyo. Baka naman ikaw mismo na supervisor or manager, hindi mo kayang gawin yung sineset mong goals sa tao mo. Okay? Next, let's be realistic. Again, babalik ako doon sa sinabi ko kanina, hindi ito paramihan ng goals na ilalagay ninyo sa papel at papipirmahan sa empleyado. It doesn't matter kung isa, dalawa, tatlo, but we have to make sure that by the end of the year, na-meet natin yung mga goals na sinet natin. So, we have to be realistic. And most importantly, hindi tayo magsaset ng goals na walang timeline. So, ito yung time-bounded. So, hindi pwede yung, hindi possible yung mag-uusap tayo. Ito, very, very common to kapag nag-i-strat planning eh. Kapag strat planning, ayan, magsiset tayo ng mga goals natin, everything, may timetable. Pero kung minsan magugulat ka at the end of the year, kapag ito na nagre-review na kayo ng mga accomplishments niyo, ang daming hindi natatapos, no? So,
take this time kasi sabi nga natin ang daming nabago, ang daming hindi na-accomplish dahil sa dumating na pandemic. Yes, and it's really out of control, but I would like to invite you to this is the best time for you to really plan for next year or for the following years. Kung meron kayong hindi mga na-accomplish this year because of what happened, actually lahat naman tayo, maraming mga plans na hindi natin natapos this year, no? So, let's review. I-review natin, balikan natin yung mga sinet nating goals this year and unti-unti, let's prepare for the coming year. So, again, pag magsaset tayo ng goals, guys, simplehan lang natin. Simple, but we have to make sure na well coordinated. Kapag nagsiset po tayo ng goals, hindi lang yung empleyado ang mag-accomplish nito. Pag sinabi natin we have to work hand in hand, yung supervisor or yung manager, you have to work closely with your employees, with your staff. Ganon din yung staff, okay? Kung in the middle of the year or mga ilang buwan pa lang, medyo nagkakaroon ka ng challenge to accomplish yung sinet ninyong goals, balikan mo na yung supervisor mo, okay? Hindi yung mag-uusap kayo kung kailan patapos na din yung taon. Alright? So again, set a specific, measurable, attainable, realistic, time-bounded goals. Okay, so how would we know na we have a good performance metrics? Malalaman natin yan once we get to know the results of what we planned. Okay? So, wala tayong magiging malinaw na results kung sa planning pa lang, sa pagseset pa lang ng goals natin, malabo na. Okay? At the end of the day, at the end of the year, what we want is we want to help our organization and we want to grow. Okay? Gusto nating tulungan yung organisasyon natin para mas lumawa, manatili tayo na nakatayo kahit nangyari itong pandemic na to sa atin. And it can only happen, guys, again, uulit-ulitin ko hanggang sa matapos itong webinar na to. We have to work hand in hand, okay? Hand in hand, guys, tulungan. Dito, hindi lang ako nakafocus sa kung rank and file ka, manager ka, business owner ka. I'm talking to everyone, and what I'm telling you right now, you have to work hand in hand. At the end of the year, at the end of the day, focus tayo sa result. Kung nakikita mo na medyo mag-aalanganin yung tao ko na matapos na to, kausapin mo na yung tao mo and sabihin, mag-usap na kayo. Ano yung mga nagiging challenge? How may I help you? Ikaw naman na empleyado, ikaw naman na staff. Ma'am, sir, ito po yung medyo nagiging challenge ko. I need help. Okay? So, huwag kayong mahiyang humingi ng tulong. Huwag kayong mahiyang magtanong. Because again, at the end of the day, at the end of the year, we want to focus and see a good results. Okay? Alright, so, next, employee attendance. Paano natin na monitor? Okay, meron akong mga clients, syempre, well, what you can see here, guys, is I have suggested tools to monitor employee attendance and leave policies. So, I guess familiar na kayo sa mga iba dyan, Time Doctor, Toggle, Rescue Time, Hours. So, lahat yung mga yan, mga tools to monitor employee attendance and leaves. No? So, you may want to visit each one para makita ninyo kung ano po yung mga ino-offer nila. Okay, I have this client, if I may share with you. Siyempre, ano tayo ngayon, gipit, no? Wala kaming pambili ng mga systems na yan. Pero, we want to work closely and we wanted to know if our employees are, talaga bang ginagawa nila yung trabaho nila or what. Let me go straight to the point. Okay, karamihan sa mga kliyente, nagbabase lang sila sa honesty policy. Okay, let me go straight to the point. Walang problema if you trust your employees na talagang they're doing their job. But at the end of the day, again, babalik ako dun sa result. Kahit anong system pa po yung ginagamit nyo, either it be honesty policy or you're using any of these tools, at the end of the day, ang question ko po, nakuha po ba ninyo yung result na gusto ninyong makuha? No? So, ito po yung sa side ng employer. Sa side naman po ng mga employees, if you don't have the system or tools na nabanggit ko ngayon and pinapagana ng employer mo sa'yo ngayon yung honesty policy, guys, babalik ako doon sa sinabi ko kanina. We have to work hand in hand. And ito yung best time na tulungan mo rin yung employer mo kasi
Napakaraming libo-libo, milyon-milyong tao ang nawalan ng trabaho. And again, kung meron ka pang trabaho ngayon, huwag mong baliwalain yun. Hindi dahil sa wala ka, hindi dahil sa hindi ka naman namomonitor masyado ng boss mo ngayon or nagtitiwala siya sa'yo, aabusuhin mo. Okay? Kasi may mga clients talaga tayo, yes, possible, hindi nila afford na mag-spend pa ng ganito sa mga system, kaya nakadepende sila doon sa honesty policy. Fine, okay lang yun. But again, I'm actually speaking to employers and employees, no? So, kung ganon yung system na pinapaandar ng employer ninyo, guys, kayo naman, ang mga pinagkakatiwalaan na talagang ginagawa ninyo yung trabaho ninyo, magbigay naman tayo ng maayos na resulta at the end of the day. Magkaroon naman tayo ng initiative na i-report sa mga boss natin na, sir, ito po yung na-accomplish ko today. Okay? Let's be honest na kung meron tayong hindi natapos gawin, sabihin natin sa kanila yon. Yung attendance natin and yung sa policy natin, if you have your existing policies, attendance policies and leave policies, okay, wala tayong dapat na nagiging problem ngayon. Wala tayong nagiging dapat concern ngayon kung paano siya imo-monitor. Again, ang kaibahan lang naman, kaya natin sinabing new employment practices, it's because ngayon, mas minomonitor natin mabuti yung mga empleyado natin if they are really working on the tasks given to them. Kapag nag-leave naman sila, ito, sabi natin, set a clear leave policy. If you don't have yet, no? If you don't have the clear policy with you yet, you may want to come up with one. I remember sabi ni Ms. Rona kanina, you can consult them naman kung wala kayong mga policies na to. They have their consultants with them. So, mahihirapan lang talaga tayong i-monitor itong mga to kung in the first place, yung pinaka-basic, like if I say yung pinaka-basic, the policy itself, wala tayo. So, kahit nag-avail tayo nitong mga tools na to, kung wala tayong clear policies on how are we going to implement it, talagang magkakaroon tayo ng challenge doon. So, first things first, we need to have a clearer policies on our attendance and leave policies. Walang pinag-iba. Miss Anne, question, paano ko malalaman kung I mean, paano ko ba malalaman kung talagang naka-vacation leave to or what? Kasi work from home. Walang pinagkaiba. Walang pinagkaiba pag pumapasok sila face-to-face sa opisina. So, if they file for leave policies, ano ba ang policy ninyo? So, if ang policy ninyo sa opisina is they have to file it at least 5 days before the vacation leave, so, they have to do it. So, kung nagpasa sila sa akin today, ng leave policy, ng leave form nila and effective tomorrow, i-approve ko ba? What do you think? I-approve ko ba? Ako, hindi ko i-approve. Kasi unang-una sa lahat, leave policy yan. Hindi naman yan emergency leave or whatsoever. Hindi rin sa sick leave. You are filing for a leave policy. So, walang pinagkaiba kung hindi yan work from home or kung face-to-face. Kasi ang sabi naman sa policy natin, at least 5 days, you need to file your leave form. So, kung sa akin, kung today ka magpapasa ng leave form mo at bukas siya mag-e-effect, papayagan, i-approve ko ba yun? Ako, ang magiging sagot ko doon, kung ako as HR, hindi ko siya i-allow. But then again, let me clear, babalikan ko yung department head nung nag-a-apply ng leave. Okay? Yan gusto ko lang i-clear yung role ng HR. Pwede kasing dinidiretso sa atin yung mga leave forms, hindi, pero binabypass nila yung mga department managers nila. Okay? So, mga ka-HR, ang role natin pagka may nag-leave sa atin, nakasisi lang tayo dyan. Pero hindi talaga tayo yung directly authorized na mag-approve or disapprove ng mga leave nila. Okay? Not unless yung taong nagpa-file ng leave, tao mo sa HR and you are the manager. Yun. But kung may nagpa-file ng leave sa'yo and hindi mo naman ka-departamento yan, well, again, kung babalikan ko yung policy, kung ako, ang sasabihin ko sa department head, per policy, hindi ko siya i-allow. Okay? Yun ang boses ng HR. But again, let's leave the decision to the department head. Okay? So, ayan sana clear yan. Kasi baka mamaya sabihin ninyo sabi naman ni Ms. Ann, basta may nag-file ng leave sa HR, okay na yan. Tayo yung may authority kung i-approve natin or not. Ulitin ko po,
Kung nag-a-apply ng leave sa inyo, hindi po ninyo direct na tao from other department, ibalik niyo po sila doon sa mga department heads nila. But at the same time, i-remind nyo lang po yung mga department heads na per policy natin, ito po yung dapat na gawin. Magpa-file sila ng leave at least 5 days. Kung sick leave, guys, ulitin ko, wala namang nagpa-file ng sick leave before. Pag may nag pag may nag-file ng sick leave sa inyo before, automatic i-disapprove nyo yan. Unless alam nila sa sarili nilang may sakit sila ngayong araw na to. Okay? Walang nagpa-file ng sick leave before the sick leave. Okay? Emergency leave, gano'n din. How would you know na magkakaroon ka ng emergency ngayon? Okay? So, yan po yung huwag po tayong mali ito. But then again, paano po natin mamonitor? Paano natin ma-check? First things first, we need to set clear policies. Okay? For attendance and yung mga leave policies natin, either be sick leave, vacation leave, emergency leave, or kung anong meron na leave na existing sa company niyo, you have to make sure na meron na po tayong mga policies in place. Again, if you don't have yet, yan po, you may want to ask Ma'am Brona directly para matulungan po nila kayong makapag-come up sa inyong mga clear policies. Okay, are we still good? Okay pa po ba tayo? Alright. Okay. So, dito na tayo sa employee discipline and code of candy sana yung sasabihin ko. Code of conduct. Ayan. So, this new normal setup teaches us a lot of things. Learn to appreciate that and value that fact that right now, you still have work with you. Again, yung sa employee discipline and code of conduct natin, kagaya ng ating employee attendance and policies, wala tayong i-implement kung wala tayo nito. So, we need to have one talaga. Lagi kong babalikan nun kasi po, mahirap mag-implement ng isang bagay na wala ka namang pinagbabasihan. Hindi ka pwedeng mag-desisyon or mag-implement sa isang bagay na kathang isip mo lang. Na in-imagine mo lang na, what if isuspend ko kaya siya kasi feel ko siyang isuspend eh. Or what if hindi ko kasi siya matawagan eh. Kung i-terminate ko kaya? No. Alam nyo sa panahon, lalo sa panahon ngayon guys, hanggat kaya mong i-save ang trabaho mo, hanggat kaya mong i-save ang mga tao ninyo, gawin po ninyo yan. More than the employee discipline and code of conduct na pinag-uusapan natin, dito natin kinakailangan iparamdam both employers and employees yung malasakit natin sa isa't isa. If you don't want to lose your job, wag lang laging ikaw yung iisipin mo. Kung ikaw yung employer na nakikinig nito ngayon, wag mo lang isipin kung paano ka makakabangon, paano makakabawi ang negosyo mo. Kung ikaw ay empleyado na nakikinig ngayon, wag mo lang isipin na paano to kulang yung sweldo na tatanggap ko kasi binawasan yung oras ko. Sana i-goal po natin na paano ang buong organization makakabangon sa pandemic na pinagdadaanan natin ngayon. Okay? Lagi nating babalikan how grateful we are na right now you have your work with you. So, sa employee discipline and code of conduct na ito, para lang itong, alam mo yun, kahit work from home ka man or you're in the face-to-face office setup. Ang i-goal mo lang sa isip mo, diretso lang yung isip mo. Nag-apply ako sa kumpanyang to, tinanggap ako, nagtiwala sa akin yung employer, yung presidente kasi naniniwala sila na meron akong maiko-contribute sa organization. Now, we are not perfect. Meron tayong mga nagagawang violations for some reasons or the other. But again, kung guided tayo ng employee discipline and code of conduct natin, and mga ka-HR, kung wala po naman kayong HR sa mga organization ninyo, or kung sino man po yung nag-explain, bago po matapos tong taon na to, i-refresh po natin ulit sa mga employees natin, ano po ang nilalaman nito. Okay? So, as we discuss this with them, discuss your employee discipline and code of conduct with your heart. Huwag nyo lang itong i-discuss sa kanila na parang, ito kapag na-violate mo, itong mangyayari sa'yo. Kapag hindi mo sinunod to, pwede kang matanggal sa trabaho. Punong-puno na tayo ng mental, grabe na yung natin, grabe na yung
if I may say, mas grabe yung effect sa atin ng ano ng pandemic mentally. So how we deliver our words to our people, let's be very cautious and be very careful po, no? Kung nagkataon na merong nag-violate ng mga policy sa company natin, i-address lang natin sa kanila na, okay guys, ito yung nakalagay sa policies natin, what happened, okay? Huwag nating alisin yung coaching and mentoring part all the time, okay? So, ayan siya. So again, kagaya ng employee attendance and leave policies natin, employee discipline and code of conduct, wala tayong i-implement kung wala po tayong wala tayong naka-ready niyan na i-discuss. Okay? So we have to have that in place. Kasi sa HR, yan ang Bible natin. Hindi tayo pwedeng basta-basta magtanggal ng tao na wala yan. Hindi ka pwedeng basta-basta mag-suspend, mag-terminate kung wala kang pinagbabasihan. Hindi pwedeng ang basihan mo yung pakiramdam mo. Okay? So we have to have that in place. All right. So I have here some guidelines to help your organization manage new employment practices. So first, come up with structured work hours. Anong oras po ba talaga ang trabaho ng mga tao natin? 8 to 5, 9 to 6, 10 to 7, kung anong oras man po yan, you need to come up with the structured work hours. And ang pinaka-importante po dito, kapag nakapagawa na po kayo niyan, ma-deliver po, masabi, ma-discuss sa mga empleyado natin. Kung minsan kasi, ang nagiging problema natin o nagiging challenge natin, gagawin natin yung policy, nakatago lang sa department natin. Ayaw natin i-discuss sa mga tao. So, kapag may na-violate and then sasabihin, nagawa ko na yung policy na yun eh. Kaya lang na-i-discuss po ba? Ayun. So, pag gumawa tayo, we have to discuss with our people kung ano po yung ginawa natin ngayon and ano yung magiging implication both employees and the employer kung halimbawa hindi po nasunod yung hindi sila pumasok on time, ano po yung mga possible na mangyari sa kanila. So kailangan lang po natin ma-explain ng mabuti sa mga tao natin. Use time tracking tools. Ayun nga po, kanina nag-suggest ako ng mga tools na pwede natin gamitin. You may want to take a look at it. Again, babalik ako doon sa honesty policy. Yes, while I appreciate that na maraming employers ang nagtitiwala sa mga tao nila, at the end of the day, what we want to see are results. Okay? Well, I'm speaking personally, no? I'm sharing what I experienced to you personally. Sometimes, honesty policy, hindi siya gumagana eh. No? Hindi siya gumagana. Sometimes, the more you trust your people, hindi nawawala yung mga abu-abuso part kasi may tiwala naman sa akin, hindi naman mag-check si boss eh. Mali ba niya kung talagang nagtatrabaho ko basta ako kakain ako dito. Ibang-iba pa rin yung natatrack mo, meron ka talagang monitoring ng ginagawa nila. For the employees, guys, huwag nating mamasamain kung tayo itinatrack or minomonitor. Kung ikaw malinis ang puso mo at hangarin mo na wala ka namang ginagawang hindi maganda at ikaw ay talaga nagtatrabaho lang, hindi ka dapat ma-offend kung may nagmo-monitor sa'yo o nagtatrack ng ginagawa mo. Alright? So, wala tayo dapat violent reaction dyan na, bakit ako binabantayan? Blah, blah, blah. Wala bang tiwala sa akin? No. Hindi po yun ang usapan. Okay? Ang pinag-uusapan lang natin at the end of the day, makita natin yung resulta ng mga pinapagawa sa atin. Kasi, kung sakali lang na hindi natin ma-deliver ng tama or on time, that's the best time na mag-usap ulit. Discuss tayo ulit with our supervisors saang bagay ka nahirapan at medyo hindi tayo umuusad o hindi natin natatapos yung assigned task sa'yo. Okay? Next, meet your team daily. Total webinar naman po tayo ngayon. Kahit mga 5 to 10 minutes lang po siguro before we start our work. Ano yung magiging tema ng meeting natin sa mga team natin every day? Ito lang, mga tipong kamustahan. What did you do yesterday? Kamusta? Kamusta yung ginagawa mo kahapon? Ano yung ginawa mo kahapon? Next, ano yung goals mo today? What do you plan to do today? Meron ba? Lastly, any challenges for today? Meron ka bang nakikita magiging challenge mo na hindi mo matatapos yung goals mo for today? Is there anything I can help you with? As your manager, as your supervisor, meron ba akong maitutulong para matapos mo yung goals mo para ngayong araw na to?
Stuffs like that. Hindi kailangan sobrang tagal ng meeting ninyo. Hi and hello lang yan, kamustahan, how are you today? Wag po ninyong kalimutang kamustahin yung mga empleyado ninyo once in a while. Hindi lang yung puro bagsak kayo ng bagsak ng trabaho. Same with the employees. Wag naman yung puro maghihintay ka na lang na kailan yung release ng 13th month. Kamustahin mo rin naman yung boss mo. Sir, kumusta po tayo ngayon? Ito nga po pala yung gagawin ko today. Meron pa po ba akong iba na pwedeng maitulong sa inyo? um, Mas masarap sa pakiramdam yung nararamdaman mo na talagang nagtutulungan both employers and employees. Hindi lang yung tanggalin nyo muna sa isip nyo yung paano ako or ano yung sa akin or paano yung, alam mo yun, paano ako. Huwag muna yung puro ako. Paano tayo? Paano tayo makakabangon? Paano tayo makakabawi? Anong pwede nating gawin para sabay-sabay tayong makabangon at makabawi sa nangyari sa atin ngayong mga panahon na to. Next, equipment requirements. Baka naman pagawa tayo ng pagawa, bili tayo ng bili ng task sa mga tao natin, sira pala internet, sira pala walang internet, sira pala ang laptop, sira ang mouse. So, isama natin to sa mga meetings natin on a daily basis sa mga tao natin, kamustahin natin. Kasi, alam mo, kahit ako bumibigay ang laptop ko, ang internet talagang bumibitaw. So, minsan kasi, baka naman kaya hindi nakakapag-deliver ng results sa mga tao natin, meron na palang problema sa equipment, no? Sabihin natin, pati ba naman yun, sagot natin, of course, opo, lalo na ngayon, work from home eh. So, hindi ko po sinabing bilan nyo kaagad yung mga tao ninyo ang sinasabi ko lang po dito, kamustahin lang natin, kamusta ba? Working ba yung mga gamit natin? Meron ba tayong challenge today? Na sa tingin mo maghihinder na matapos yung dapat gawin. So, kamustahin lang natin yung ginagamit nila. Mga ano lang naman yan internet connection, yung mouse or yung laptop. Kung may magre-request sa iyo na, sir, para siguro mapabilis, kailangan ko ng MacBook. Wala. Huwag naman ganon. Huwag naman MacBook ang i-request natin. Praktikalan tayo. Hindi kinakailangang pabigatan ng tatak or pamahalan. What important is, ma-deliver natin ng tama yung results na kailangan sa trabaho natin. Communication channel with your team. Saan po ba kayo nagko-communicate ng team niyo? Via Facebook Messenger ba? Viber? Ano ba? WeChat? Ano pa? Kung ano pa yung mga means of communication niyo. Kailangan po, klaro lang, kung saan ninyo kakausapin or saan kayo mag-a-update, magtatanong sa mga tao ninyo. Kasi baka mamaya, meron kayong pinapagawa sa kanila via FB Messenger, tapos maya-maya, nagfa-follow up ka na sa Slack. Okay? Or baka mamaya, nagme-message ka na kung alam mo yun, iba-iba yung means of communication na ginagamit mo. So, pili lang po tayo, isa, dalawa, para hindi po magulo. Okay? At hindi rin po magulo sa atin na i-track. Okay? Mag-backtrack ng, okay, ito na nga pala yung pinag-usapan. Okay, ito pa pala yung hindi tapos para ito po yung mabalikan niyo. Okay. Then, review your work from home policy. Guys, ang makakatulong talaga ng malaki sa atin sa pagmo-monitor para maka-adapt tayo sa new normal, we have to make sure that we have all the policies in place. Babalik tayo sa basic ulit. If you don't have this right now, ayan na po, please coordinate with Ms. Rona at I'm very sure na marami pong makakatulong sa inyo para gumawa ng mga policies na to. Now, I remember may na-question sa akin, Miss Anne, okay lang bang tignan kay Google? Wala pong problema kung gusto ninyong i-Google kung yung mga policies. You just have to make sure na huwag naman pong gayang-gaya pati yung source kung saan kinuha kasi baka mamaya US po yan or baka sa ibang bansa po pala yung policy na yan, ipaki-edit naman po. Secondly, kailangan alam mo yung organization mo kung mag-fit ba yung nababasa ninyong policy dyan sa Google na yan, mag-fit ba yan sa organization niyo. Huwag lang po yung copy-paste ng copy-paste, aralin din po natin. Okay po? Naiintindihan ko po na talagang tayo ngayon, tali shine, ibig sabihin yung tali sikmura na tipid mode. And kapag nagpagawa ka ng mga ganito, gagastos ka talaga. Again, wala naman po ako sinabing huwag kayong mag-Google or whatsoever. But lahat na nakikita natin sa Google, for your information, mga lang po ito. Pwede po nating maging guidelines, pero kung yan po yung ika-copy-paste ninyo, ilalagay at i-implement ninyo sa organization ninyo,
i-double check po ninyo kung mag-fit in yan. Okay? So, there. And then, build rapport with weekly meetings and activities. Huwag naman yung, kakasimula pa lang ng araw, ito yung trabaho mo na gagawin ngayon, mag-report ka sa akin bukas, kailangan ko ng resulta. O ikaw, bukas, tatawagan kita, sabihan mo ako kung ano yung nangyari sa trabaho mo. Huwag naman pong ganun. Again, sabi nga po natin kanina, medyo maglaan ka naman ng ilang minuto para kamustahin yung mga tao mo. Kasi, alam nyo, hindi po biro na nakababad ka sa na nandito sa live, I mean, you're working from home, na nakatuto ka maghapon sa laptop. Sa totoo lang, mas nakaka-stress kung kausap at kaharap ng laptop on a daily basis. Ako, mas gugustuhin ko po talagang mag-training na live, nahahawakan at nakikita ko personally yung mga tao. Kaysa po ganito, ang hirap po kaya mag-project sa camera. Minsan hindi ko alam kung okay po ba yung itsura ko or ano po, no? So, hindi ko rin alam minsan kung yung mga audience ko nakikinig pa ba sa akin or what, no? So, ibang-iba po. Huwag niyo pong kalimutang kamustahin yung mga tao. For the employees naman, yung mga boss ninyo, mga tao rin po yan. Huwag po ninyo silang kalimutang kamustahin din. Kung minsan, pag medyo nase-sermonan, napapagalitan, baka pwede po natin lawakan ng konti yung pangunawa natin. Wag po yung, alam niyo yun, may finalo up lang sa inyo or medyo nasabihan ng konti, ang tendency, resign agad, no? Wag po ganun. Kayo po, yung mga, wala akong kinakampihan, ini-explain ko lang po both sides, parehong empleyado at employer. Ang sinasabi ko lang po dito, babalik ako sa sinasabi ko kanina, let's work hand in hand. Kung minsan darating talaga yung point na minsan parang magkakabanggaan kayo sa opinion, pero wag po nating hayaang mag-lead sa, alam mo yun, mag-resign ka na lang or ito-terminate kita, magkita tayo sa DOLE or sa NLRC. Hanggat maaari po, wag po natin gagawin yun. Hindi po ito yung tamang panahon. Actually, wala akong nakikitang tamang panahon para sa ganun. Hanggat kaya pong pag-usapan, pagpaliwanagan, gawin po natin yun. Okay, so let's recap. So we were able to discuss the good performance metrics. Natandaan niyo po ba kung ano yung mga yan? May exam tayo mamaya. Ayan, and then we were able to discuss the employee attendance and leave policies, employee discipline and code of conduct, and we were able to give you some guidelines to help manage the new employment practices. Okay, so before I end, I want to give you this quote from Henry Ford. No? Sabi nga dito, if everyone is moving together, then success takes care of itself. We have to work hand in hand, ladies and gentlemen. Dito walang employer, walang business owner, walang empleyado. Again, kung hanggang ngayon you have your work, be grateful that you have that. Kung sakali man po na medyo may konting misunderstanding or whatsoever, ako, I'm a strong believer na walang hindi nadadaan sa magandang usapan. Okay? So, hindi rin po ito yung time na init ng ulo, huwag po natin isasama sa mga ganitong magpakalma po tayo, mainit na po yung sitwasyon at mahirap na po talaga ang nararanasan ng bawat isa. So, let's appreciate everything that we have right now. Okay, so I hope I was able to deliver kung ano man po yung you know, kinakailangang ma-deliver ko sa inyo. Sana marami po kayong natutunan. Marami po bang natutunan? Ayan, marami po ba tayong nakuha? Mukhang marami naman, Miss Anne. Actually, Marami po ba tayong nakikinig ako nakuha? kanina. Naaliw ako dun sa mga, naaliw ako dun sa, yung kanina, yung sa sick leave, nag-advance ang filing ng sick leave. Ay, Diyos Alam mo, ko. Ma'am Actually, Rona, sa tagal natin sa HR, hanggang ngayon may gumagawa nito. Mga empleyado, agree, wag agree. ganun. Wag ganun. Wag kayo nagpa-file ng sick leave kasi kayo naman, no, kahit nagkakaedad na kami sa HR, sakit. Kayo naman, no? Ayun. So, Oo, ano, ayan po. Anyways, Miss Anne, ilalagay po muna kita sa backstage at magpapasalamat lang po muna tayo doon sa ating mga sponsors po. Ayan po. Okay po. So, yung pong mga kararating lang po doon sa ating pong comment section. Kanina po ay display na po natin yung ating
first code, nasa second code na po tayo ngayon. Okay, so wag niyo pong kakalimutan na kunin po lahat yung codes na yan dahil kailangan niyo po yan. Now, for those who are wondering bakit may mga nagko-comment ng kanilang mga kasamahan at ano yung hashtag Uprush Webinar. Okay, yung hashtag Uprush Webinar po, if you would want to win 50% discount po para po dun sa webinar namin on Basics of Payroll Processing. It's happening on December 18, 2020 po. If you would want to win 50% discount, comment section po, punta po kayo doon, hashtag Uprush Webinar Rules, and then tag 3 of your friends. Dapat po pareho pong nandyan ha. So hashtag Uprush webinar rules at yung names po ng 3 of your friends. Okay lang kahit na magkahiwalay na comment section, basta ang mahalaga po ay magkahiwalay na comment, basta ang mahalaga po ay pareho pong nailagay dun sa ating comment section. So do sa mga gusto pong humabol, please make sure po na kayo po ay makapag-comment po niyaan. Meron po tayong mga nag-comment doon sa ating coming from the Philippines HR group at doon po sa mga nanonood po from the Society of for the Advancement of HR in the Philippines. Please make sure po na you click on streamyard.com/Facebook. Nandun po yan sa taas po, dun sa text portion po ng ating description for this webinar para po makita po namin yung name nyo kasi baka hindi po namin siya maisama. Pero may mga names na po kaming nailagay dito. So kasama na po dito yung atin po si Miss CF, of course, si Park Shin-hee, Jamie Ortalesa, Alexander Sulweta Jr., Kate Ermela, Chivlit, Dabs, Odessa Amon, Honey Grace Bere, William Siga, Regine Adike, Neresa, Diana Forcado, Kier Peña Florida, Katrina Aquino, Flordelisa Pascua, Maylene Mendiola, Jackie Manalo, Mabel, Kalika, Jessel Salvador, Sinya Thalia, Calios, Aliana Manalili Acaso. Meron na po kayong entries. Okay po. And then, of course, si John Patrick Icaro, meron na po kayong entries right now. So mamaya po, yan po ay ating bobolahin. Aalamin po natin kung sino po ang winners po dyan. Yes, thank you po dun sa mga nagko-comment po ngayon. So we also have Jane Redado, isang entry na po yan. Okay, comment nyo lang po, hashtag Uprush webinar rules and then tag 3 of your friends. For the meantime po, pasalamatan lang po muna yung iba po nating mga sponsors. If you're looking for a micro-learning platform where you can spend a few minutes of your time to learn about certain things, self-paced po siya, you still get the certificate once you pass the exam. Move Up is the platform for you. Please watch this video po. Ayan po. Okay, so maraming salamat po. Meron pa po tayong isa pa pong missing code. May third code pa po na lalabas po maya-maya. Pero reminders lang po everyone, e-certificates will be out starting December 9 for this webinar. Starting December 9 po. So yung mga for last Saturday, starting December 1 po ang release po noon. Make sure that your name and email address is inputted correctly because you only get one chance to input it. The correct web codes, so yung 3 pong codes, and the correct answer to the question. Pag mali po yung code na binigay nyo or mali po yung answer to the question, wala po tayong makukuhang certificate. So please make sure po, doon sa mga nagre-request po na baka po pwedeng i-flash ulit yung first and second code, maya-maya po, ipa-flash po namin yan, we'll do a
recap of the two codes, okay, before we flash the third code. So please make sure po na talagang nakaabang po kayo kasi po isang beses lang po namin ipa-flash. Pag hindi nyo po nakita, naku, hindi po kayo makaka-request ng inyong certificate. Ayan po. So let me call back to our platform si Miss Ann para naman po sa inyong mga katanungan. Sorry, kasagutan. Okay, so meron po mga nag-raise ng question kanina. Hanapin ko lang po dahil natabunan na siya ng ating comments. Ayan. Ayun, so si Grits Dalay, tanong po niya, paano po kapag relative may sakit and walang mag-aalaga? Can it be a valid sick leave? Okay. Depende to sa Miss Rona eh. Depende kasi sa policy ng company. Pero so far, usually yung mga sick leave mga leaves kasi natin, applicable to sa mga employees ng company. So kung sila mismo yung nagkasakit or kailangang mag-leave, sila yung makaka-appeal. Now, kaya ko nasabi depende sa company kasi minsan yung SL, yung service leave tuloy. Yung sick leave, convertible sa cash minsan eh. Minsan yung VL convertible sa cash. May mga ibang companies na ganun. So, ang sinasabi lang natin dito, you have to be very careful in using your leaves. Kasi, why not? Pwede mo naman sigurong gamitin yung leaves mo para sa relatives mo or what. But, remember, paano kapag ikaw mismo na empleyado yung kailangan gumamit, pero naubos mo na sa relatives mo. Yun lang naman yun. So, Correct. yun lang naman yun. Kasi talagang para ang mga leaves na binibigay sa atin ng mga employer natin ay para sa para sa atin yan, sa mga empleyado. Yun. Thank you, Ayan po. Grace. Okay. Yung mga gusto pong raise po ng question po nila, lagay lang po natin sa comment section po para makuha po, para masagot po ni Miss Ann yung mga katanungan niyo po. Meron po tayong phone-in question, Miss Ann. Ang sabi po dito, how can we formulate or change our KPI metrics to a more sufficient or effective approach given the current situation, yung ating pong new normal na sitwasyon? Ano po Ah, ang inyong opinion? ito po ang suggestion ko kasi ito yung mga na-encounter namin. Ito bago magtapos yung taon, Miss Rona, maraming nagpa-review sa atin ng kanilang mga ginawa natin to during the strat plan. So, ako ang share ko, lagi kaming bumabalik dun sa basic, re-reviewin namin. Basic as in like, what do we want to accomplish ba by next year? So, meron kasi yung mga PK masyadong malalim, masyadong, minsan ang gandang pakinggan sa tenga, pero pag dineliver mo na sa mga empleyado mo, ang complicated, hindi nila naiintindihan kung, don't get me wrong, pero minsan, hindi natin namamalayan, yung simpleng KPI, ang daming naguguluhan kung ano yun. So siguro, Oo. first things, totoo yun eh. Akala mo pag nag-strat plan, guys, ito yung KPI nyo, mga empleyado, yes sir, yes ma'am. Pag uwian yan, ano nga ba yung KPI? Paano nga ba gagawin? Biglang bubulong doon sa katabi. Ano yung KPI? Ano sabihin nun? Kailan nga ba isasubmit yun? Paano ba to? So, siguro po, how we formulate change your KPI, start po tayo dun sa basic. First of all, define natin ano po ba yung KPI. Bakit po tayo may KPI? Bakit kinakailangan po na, alam mo yun, bakit kinakailangan natin i-change? Bakit kinakailangan natin ayusin? I-define muna natin yung words and then i-apply po natin yung sinabi ko kaninang SMART goals natin. Balik po tayo sa mission, vision, values ng organization. Kasi yun po yung mag-lead sa atin. Now, kung medyo mas gusto natin ng more enlightenment kung paano tayo makakapag-formulate, Miss Rona, ayan, meron silang ino-offer. Ayan po. Ayun. Ayan. Pero, yeah. Define natin yung words na po, minsan dyan tayo nagkakaproblema. Oo ng oo. Tapos hindi naman pala, no? Hindi naman nagigets sa mga kausap natin kung ano yun. Tapos na yung meeting, nagtatanungan sila ulit, ano nga ba ito pinapagawa ni sir? Yan. Correct. Ayan po. Meron po tayong question from Miss Shen Tapasyon. Good afternoon po. Question po ma'am, ang LBM po ba ay valid reason po sa sick leave? Alam mo, Miss Rona, hi Michelle, thank you, no? Iba-iba kasi tayo ng definition ng sick leave, vacation leave, emergency leave. So, minsan nga yung leave talaga nagiging emergency kasi ngayon talaga yung yayahan ng mga barkada, no? So, emergency yun. Pagka naman sick leave,
Usually kasi ang sabi ko naman natin kung talagang hindi mo kayang mag-perform ng task sa araw na yan, kung hirap ka talagang makapasok at magkakaroon ng effect sa trabaho mo for the whole day, sometimes yun yung kino-consider natin na sick leave. Pero yung mga tipong sakit ng ulo ko kasi napuyat ako sa kaka-Mobile Legend kagabi or puyat ako kasi nag-Among Us kami, naku, wag nyo ipa-file na ano yan, na sick Diyos ko, leave. Among Us. Alam mo, di ba? Kasi yung Napagod mga, sa Among Us. Naku, Miss Ann, ha? oo, Mukhang ano, mukhang uma-Among Us ka din, ha? hindi ako ma'am. Naku, marami tayong mga empleyadong mga ganyan kung kailan daw kino-consider na, well, again, Ma'am Rona, babalik ako dun sa gamitin natin ng I mean, hangga't kaya naman po nating makapag-perform pa, huwag nating sayangin yung mga credits natin. Pero kung Mm. LBM, alam mo, hindi talaga siya biro, no? Actually, si LBM, ano mo naman siya malalaman mo na kasi pag medyo binibisita mo na ang CR ng matagal-tagal, dalawa, tatlong beses, alam na this. Yan. Oo. So, At inano saka ano tayo na, din, ang ano ko diyan palagi pagdating sa sick leave, titingnan niyo din kung may pattern. Kasi mahirap pag kunwari pagdududahan niyo kaagad dahil lang sa simpleng LBM. Tingnan niyo muna kung may pattern. Kung palaging every Monday may LBM, aba, iba na ito. yun 'Di pala, ba? yun pala magre-resign na the following week kasi Oo, may job offer na. Ano? correct. Looking for better management pala ang ginagawa. Hindi ako Ayan. impostor. Impostor daw ako. Hindi ko alam yung laro na yun. Okay. Naku, Miss Anna. Okay. Tanong po ni Sir Andy Santiago, paano if mag-file ng indefinite leave ang employee? Pwede po ba siyang i-disapprove? Ang indefinite leave hindi applicable sa lahat ng empleyado. Hindi rin lahat ng organization merong indefinite leave. Yung mga ilan po na pinanggalingan ko, usually, depende po sa position kasi eh. Depende rin kung bakit po kayo mag-i-indefinite leave. Ayun po. Depende sa mga nagva-validate ng mga leave. Kasi Ma'am Rona, ako kasi medyo talaga ako pag may mga nagpa-file ng leave sa akin. Sa totoo lang, lalo na pag sick leave, mga 3 araw nang nawawala yan. Ako nagtatawa po talaga ako sa mga Oo. ospital. Talagang binabacktrack ko po. So, pag indefinite leave, oo. Kaya ang suggestion ko, kung halimbawa nag apply sa iba, huwag na kayong mag-ano. I mean, kausapin nyo na direct kung heart to heart with HR, heart to heart with your supervisor. Huwag na kayong para hindi na kayo ma-stress. Ano kayang idadahilan ko ngayon? Ano kayang sakit ko bukas? Sa isang linggo, nasaan kaya ako? Di ba? Oo. Na-stress ka. Ako naman Mm. suggestion ko naman sa mga HR pag meron kayong indefinite leave, wag yung tanggapin or yung mga boss din. Wag naman yung talagang approve lang kagad ng approve. Wag kayo magpa-indefinite na talagang walang end. Siguro po pwedeng leave of absence for a specific period of time para at least alam nyo naman na may babalik pa. Hindi yung forever na kayo umaasa na ano na kaya nangyari sa kanya, papasok pa kaya siya. Papagurin nyo na yung isip nyo, yung sarili nyo. Mas maganda na pagkausapin yung empleyado, gusto niya mag-indefinite leave, sige, papayagan kita pero up to this date. And then, pagdating ng date na 'to, usap ulit tayo, tignan natin kung kailangan pa bang mag-extend or pupuwede ka na bumalik sa trabaho, 'di ba? Para mas maayos. Ayan. Mm. May question po si Miss Jenny Jenny De Castro Garcia, ang forced leave po ba ay dapat gamitin talaga or puwede po siya ipa-disapprove? Again, yung mga policies natin, ma'am, kasi depende po sa depende po sa policy na inilalatag ng organization. So, Mm, hindi ko siya, I apologize na hindi ko siya ma-answer directly na yes, correct. pwede siyang i-approve, yes, pwede siyang i-disapprove, kasi po baka may mababangga tayo na hindi ganun ang policy sa kanila. So, you may want Mm. to visit your, your company's, policy pagdating po sa ganyan. Opo, Ayun check po. po kaagad sa HR or if kung kayo po yung HR, check niyo po yung records niyo po. Ano ba yung nandun sa policy niyo? Kung wala pong written policy, ano yung practice na for the last few years, paano ba siya hinahandle? Pwede niyo pong gamitin na basis yun. And then, at some point, kailangan niyo talaga maglagay ng policy. Binanggit ito ni Miss Ann kanina, napakahalaga na meron talaga kayong policy in place. Ayan po. Right. Sabi po ni Miss Rose Nagayos Pukol, ma'am, pwede ba through text ang emergency leave o ipa-file na lang niya pagbalik niya sa trabaho? Thanks. Yeah. Emergency kasi emergency talaga. First of all, we have to define ano yung emergency nangyari. Ganun yun.
Kasi minsan, nalilito tayo sa sick leave, sa emergency leave. Emergency, ano ba to? Sa pagkakaunawa ko ito yung mga pangyayaring hindi mo inaasahan. No? So, kung ito yung mga tipong meron ka na palang plane ticket kasi papunta kang Singapore or papunta kang Boracay, hindi yun Hindi po. emergency. Di Hindi na ba? po yan emergency. Planado po yan. Pero Planado usually yun. So, naman kasi talaga ang emergencies after no emergency tsaka siya na ipa-file. Except na lang kung kunwari meron kayo ng mga online system na pupuwede na silang mag-file kahit pwede. nasaan sila, Yes. kung Opo. puwede. Pero kung wala no Pero, at paper pa rin kayo, after na talaga. pero Yes, yes, Miss. ma'am. Opo, tama po yan, Miss Rose. Pwede pong i-text. Kasi kung talagang emergency, like nagkasunog or nasagasaan, buti nga po kung maka-text pa. Okay yun. Pero pag talagang emergency case po yan, minsan malalaman mo na lang pagbalik Mm. nung empleyado. So, okay po. Pwede naman po yan, ma'am. Pwede po. Parang kumbaga heads up lang via text na, "Ma'am, sir, naku po ay nadisgrasya kaya ano, hindi po ako Opo. makakapasok." Hindi pa ako nakapag-selfie, ganun. Kasi medyo pangit po yung yan. Ayan, sabi ni Miss RC Manangan, what's the significance of the KPI as against performance management with regards to employee salary increase? Ano daw po bang kinalaman ni KPI sa performance management at salary increase? Again, sasabihin ko, depende. Kaya ko sasabihin depende kasi unang-una, bakit ba tayo nagsaset ng KPI sa organization? Ano ba yung purpose nun? Second, kaya ko sinabing depende, not because ang organization nakapag-set na ng KPI nila, ibig bang sabihin nun, kapag na-meet na yung KPI na, mataas yung naging performance, ibig bang sabihin, may salary increase ka agad? So, in most cases, hindi naman siya ganun. Hindi naman laging magkaano yan. Hindi siya laging magkasama na kapag na-meet mo si KPI mo, automatic may salary increase ka. Babalik ako lagi doon sa ano yung policy na sinit ninyo. Yun. Wag po kayong magulat na bakit ang sagot lagi nito si Miss Anne depende. Kasi po iba-iba tayo ng industriya, no? Iba-iba po, lahat po ng nandito, iba-iba po ang pinanggagalingan. So hindi ko po pag sinabi ko po kasi yes, may kinalaman si KPI, dapat may increase yan. Baka po mamaya magka-problem tayo sa ibang organization na wait lang, Miss Anne, sa amin hindi gano'n. Yun. So, kaya wag po kayong malulungkot na lagi kong sinasabing depende po sa Yes. sa policy talaga Opo. Yun po. Yes, So, oo. yun po. Tumpak naman yung sinabi mo minsan kasi ang dami pang factors diyan eh. Yung KPI or yung key performance indicator, yan lang yung magsasabi ng kung ano ba yung standards na kailangan mong i-meet. Then yung part ng performance management na nagsasabi ng ano ba yung dapat mong gawin. Pag na-meet mo yun, hindi automatic na meron kang increase. Okay, tatandaan po natin yan. Hindi po yan automatic kasi magdedepende po yan sa maraming factors. Number one, may budget ba? Yan yung pinakaunang-una, may budget ba? Number two, ano yung policy ng company? Kasi may mga companies na wala kang increase kung ang resulta lang ng performance appraisal mo ay average. Minsan Right. kailangan nandun ka sa above average or nandun ka sa exceeds expectations para magkaroon ka ng increase. So magdidepende. Yun yung sinasabi ni Miss Anna, depende sa policy ng company. Yun po yun. Okay po. May isa pa pong question si Ma'am Grits Dalay. Valid po ba na reason ang mental health ngayon sa leave? Pag titignan ko ang labor code natin, sa labor book natin, ang mga leaves lang naman talaga na meron doon, service incentive leave. Okay? By law, meron lang talaga tayong 5 days service incentive leave. Now, bakit tayo meron mga VL, SL, emergency, mental health leave? Again, kung yung organization naglatag ng mga ganitong klase ng leaves, well and good for us kasi kumbaga parang dinagdagan lang naman nila kung ano yung binibigay ng government. Now, valid po ba na reason ang mental health? Ako personally, pwede kong i-consider pero saan siyang leave magpo-fall? Ganun kasi yun eh. Yung
empleyado ko may mental health problem, ang unang-una ko kasing hahanapin diyan, certification from the psychiatrist na merong na merong health concern, mental health concern yung empleyado. Next, kung mapatunayan natin, ma-prove natin na meron siyang mental health condition, okay pa ba siyang mag-work? Okay pa ba siyang mag-perform ng trabaho? Kaya pa ba niyang, kasi pag mental health, syempre alam naman natin, the more na mai-stress ang isip nito, mas lalong Mm-mm. mag-trigger ba? Kasi baka mamaya hindi na pala siya sa leave pumapasok, baka medyo kinakailangang, in Oo. support, kailangang may ibang arrangement. Pero hindi ko po sinasabing tanggalin yung empleyado pag may mental health, no, hindi po, hindi po. Baka lalong matuluyan eh, hindi po wag po. Yung may mga ganitong cases ng mga empleyado natin, huwag natin i-discriminate. Alamin po natin kung paano natin sila matutulungan. Huwag naman po agad yung tanggal sa trabaho kasi, naku, may ano yan, may problema. Huwag naman po ganun. Huwag naman po Mm. ganun. At saka Opo, ano, alamin po. tandaan din natin meron din tayong mental health law na in place. So dapat hindi po tayo po pwedeng mag-discriminate po talaga noong mga at ito yung naging topic natin last week na hindi tayo dapat nagdi-discriminate nung merong mga mental health conditions. Ayan po. As Right, long as nagagawa nila yung trabaho, hindi dapat siya maging right. yan po. Mm. Pero kung yung tanong nga ni Miss Grace kung valid ba na reason, kung talaga namang nakakaapekto na sa trabaho at kailangan talaga magpahinga ng tao, why not? Bigay natin sa kanya yun. Kasi ang kailangan nyo is 100% yung focus niya sa trabaho niya at hindi Right. siya distracted, di ba? Mas maganda na siguro na pagpahingahin muna kaysa naman sa Right. pilitin na magtrabaho. Mhm. Ayan. Tsaka, Tanong Ma'am po, Rona, yes po, sorry. Go ahead po. i-add ko na lang din po, mabilis lang. Kasi alam niyo, very ano tong topic na to about mental health. So, wag tayong magtawa na ang iba nakakaranas nito or isipin natin na parang joke lang yan. Hindi po biro tong ano na to condition na to. Ladies and gentlemen hindi siya ano, so let's not take this for granted po. Ayun lang po, Ma'am Rona. Yan po. Ayan. Tanong po ni Miss Penny Lane, since most of us employees are in a work from home setup, does working beyond 8 hours could be considered as overtime? Will it be compensated with an overtime pay? Kailan Actually, po oo, 'di ba dapat kung ito po ay ano ay authorized work, why not? Dapat po binabayaran po ito. Kasi ang nagbago lang naman po sa setup natin ngayon is nasa bahay tayo. Pero right. hindi po na-suspend ang labor code. In effect pa din po 'yon. Kung ano po yung mga Totoo. binibigay ng batas, kailangan po ibigay ng kumpanya po 'yan. Right, right. Agree. Yan. Nasagot namin, Miss Pen, Ayan. Tama po yun. Tanong po ni Miss Rose Pukol ulit, where to deduct emergency leave? Sa sick leave po ba or vacation leave? Nasa I sa think inyo po follow-up yun. question to. Opo, Oo. nasa sa inyo po yun, Miss Rose, kung saan po siya magpo-fall sa inyo. Yung ibang organization po kasi, nakabukod yung emergency, iba po yung sick leave, iba po yung VL. Yung ibang kumpanya naman po, service incentive leave lang. Yung iba naman po, SL and VL lang. So, dalawa lang po yung ano, kung emergency leave yan, ano po. Minsan nga po, pag ubos na yung sick leave, pero talagang nagkasakit or whatsoever, nasa pakikipag-usap po nila, minsan kino-consider na kumuha doon sa ano, sa natitirang vacation leave nila. Yun po. Si Miss Betty Angeles po, question po niya, may employee po kami 5 months na siya bago siya nag-quarantine and until now di pa po siya nakakabalik pero may means to travel na po. How to handle po sila? Magiging regular employee pa din po ba siya? Paano po, kasi first of all, gusto sana nating malaman, ano po ba si employee? Mm-mm. Alam kong tao siya, pero ibig sabihin, rank and file ba to? Managerial ba to? Supervisory? Next na gusto po natin malaman, ano po yung mga steps na ginawa ni HR? Kung ganito po siya katagal na hindi bumabalik and then mare-regular na siya, kamusta po kaya yung empleyado? Bakit hindi siya nagpaparamdam? Yun. Siguro Mm-mm. dito kung papasok yung coaching and mentoring natin na before nating sulatan na bakit hindi sila bumabalik or kailangan report to work, baka po pwede lang natin bigyan ng tawag or message, kamustahin. Kasi baka hindi po kasi natin alam kung ano yung possible na nangyari sa kanya. Kahit Mm-mm. kahit may kakayanan siya na mag-travel, baka yung mismong empleyado po ang may concern, kaya hindi pa po Mm-mm. nakapag-report. Actually, matagal na po ito. 5 months na siya. Para sa akin, matagal na to. Kung ganun katagal siya. Mm-mm. Kung ako po ito, Miss Betty, baka, actually, hindi ko papaabutin to kahit 2 weeks.
na hindi siya matagal na yun, na hindi ko siya nararamdaman. Opo, lalo sa panahon ngayon. Yun, Mm. matagal na yun. Yung 5 months, ma'am, sobrang tagal na. Baka mare-regular na siya sa bagong work kung sakali man na okay siya na 5 months. Yun, so, pero Agree. kamustahin po natin kasi ano, 5 months na po, Oo. matagal. Opo, Oo. baka At saka kung ano, 'di ba? 'Di ba Miss Ann, kasi kung 5 months na ito, bago pa mag-quarantine, dapat bago pa nag-quarantine, nakausap na ito if ire-regular siya or hindi. Kasi ay, kung alam niyo kung habang pinapatagal niyo pa kung ire-regular niyo or hindi, mas lalo lang kayong nagkakaroon ng nagre-risk ng case para sa illegal dismissal, lalo na yung mga probationary na mare-regular na dapat. So dapat na ano niyo na-address niyo na yan. At the same time, tandaan po natin na nung quarantine po, nagkaroon po ng labor advisory allowing the extension of probationary period until such time na makabalik po sa operations yung company. Kung nakabalik na po kayo sa operations, regular na po yan kung lumagpas na po ng, and I think malamang lumagpas na ng isang buwan yan, baka regular na po yan. So ingatan nyo po yung mga ganyan. Tingnan nyo po, baka regular na po siya, kung ayaw pa rin po niyang pumasok, meron naman po tayo, ina-allow naman po tayo ng batas ng disciplinary action. Basta't yung organization ay nag-a-adhere po doon sa guidelines na sinet ni IATF na minimize na yung risk for imminent danger, ayaw pa rin pumasok ni employee, pwede na po kayong mag-disciplinary action po doon. Pero bilangan niyo po yung months kasi feeling ko baka na technical na kayo, baka regular na po si employee nang hindi niyo pa po yung, alam. yung technically kasi Miss Rona, yung 5 months natin, paano na yan eh. Pa-regular na Mm. talaga. Oo. Yes. Ayan po. Ayan. May tanong po si Sir Alexander Zulueta Jr. Ayan, hindi ko nakalimutan ang pangalan niya. Clarification lang po for the sake of discussion. Leave with pay included po ba on the 13th month pay computation? May Actually, mga, opo. opo, yes. May mga clients po kung Oo. yes, ano siya, considered po kasi with pay naman eh. So, Mm-mm. sinasama po nila sa ano yan, 13th month computation. Yung iba po kasi kapag nagpo-compute ng 13th month, yung talagang ano, Inaalis na na yun. ilang araw absent to sa isang buwan, may mga ganun po kasi nagpo-compute. Mm. So, yung iba naman po, automatic basta leave with pay, ano po yun, kasama po sa computation ng 13th month. Opo. Based po sa labor code, Sir Alexander, at dapat po kasama po ang leave with pay. Kung mapapansin niyo po yung definition nila or tsaka yung computation nila ng kung ano ba yung kasama sa 13th month pay. Kasama po anything that affects the basic pay. Okay? Except yung dadagdagan siya. Okay? So yung overtime, hindi po yan kasama. Premium pay, hindi po yan kasama. Pero leave with pay, kasama po yan. I think in one of the comments in Philippines HR Group, I've indicated there yung reference na makikita nyo mismo na yung computation mismo ni Dole, yung with pay, absent with pay, makikita nyo na buo yung sinweldo niya kasi absent with pay. So, dapat po yan, kasama po yan. Ingatan po natin yan. Yung mga leaves with pay po, kasama po yan. May tanong po si Miss May on Tuwa, counted po ba ang Saturday and Sunday kapag 5-day filing? Depende po sa policy nyo. Kasi may mga company po, may mga industriya, may mga organization na may Saturday, Sunday work. No? May mga 24 hours na ano po eh. May mga iba naman na walang Sunday. So, working days, again, magdedepende po sa ano, sa policy ni company. Opo. Ayan. Sandali, mukhang putol ito. Ito na Yes. lang. Mukhang putol. Ang SL, VL, and BL, bereavement leave, and other leaves, considered po ba as employee benefits? Yan. Two thumbs up na po yan. Ha? Pati pa Apat na. Pati pa namin, kasama po yan. Tanong po ni Jebal Bakal, according po sa Labor Code, SIL ay binabayaran. Pero paano po kapag ang company ay may policy na hindi po ito babayaran at dapat gamitin within a year? Tama po ba ito? By labor, tama po, by labor code, by labor law, kung hindi po natin na-use up yung SIL natin, may monetary po yan. So, iba ano natin, unless may bago po nilabas si Dole, wala naman ma'am eh. So, ito, babalikan ko nga yung remind ni Ma'am Rona kanina na hindi dahil nasa new normal practices tayo, hindi po naman nagbabago pa ang labor code. So, kung hindi po, ngayon ang question, kung
kung ano 'to, paano paano kapag ang company may policy na hindi po babayaran at dapat gamitin within the year. Kung yun po yung policy nila pero, ang nakalagay sa labor code natin kailangan babayaran. First of all, gusto ko po sanang malaman kung gaano na nila katagal ini-implement. Second, Mm. baka puwede po nating makausap yung, meron po ba tayong ano, kasi pag sinabi kong kausapin natin yung HR or yung management, baka kasi sabihin sa akin na, naku, rank and driver naman ako. Paano ko kakausapin? So, baka mamaya, iba kasi yung maging dating kapag, alam mo yun, rank and file ako, parang nagmamarunong ako. Again, wala po akong nakikitang ano, baka po kasi hindi lang aware yung nasa upper management na Mm. binabayaran po yung pero ang masasabi ko, ma'am, pagka in-approach siguro natin yung mga ah, nasa HR natin or what, i-ano lang po natin, ma'am, medyo nadaanan ko lang po sa labor code na ano, yung SIL po, pag hindi nagamit, may bayad. Pero yung sa policy po natin, ganito, paano po kaya natin pwedeng titignan? Baka pwede po natin Mm. review lang. Ganun lang. Wag lang yung approach, Miss Rona, na ano, na parang dahil nabasa mo lang, eh, ikaw na yung, alam mo Oo, yun, galing oo, na wala kaagad. po. Diba? Parang ang angas mo na, uy, uy, mali to. Eh, nabasa ko sa labor code, ganito. Yun po. Yun yung sinasabi natin Oo. kanina, yung how we deliver our thoughts. Medyo, ano lang po tayo, kalma lang tayo, relax Mm. lang tayo. Oo, Ayun. Para, intindihin natin kung saan nanggagaling yung ano, yung kabilang side din. Kasi yung right. yung yung first part nito is hindi hindi talaga siya in line sa nasa labor code kasi ang sabi nga 'di ba ni labor Mm, code, kung hindi nagamit dapat bayaran. But yung mm, second part kasi mukhang fino-force leave sila. So, yes. kailangan din natin maintindihan bakit nagkakaroon ng forced leave kasi baka naman nakikita rin ni employer na, uy, ang daming nagkakasakit at pumapasok, pinagpipilitan nilang pumasok para lang do'n sa conversion. So, baka naman 'yun din ang iniiwasan. So, tingnan din po Mm, natin saan nanggagaling si employer para at mm, least mas alam natin kung paano natin ngayon sila iko-convince na dapat ito kung hindi magamit, bayaran dapat. Ayun po. mm. Tanong po ni Miss Jane Radado, how about lates and undertime po? Binabawas po ba sa 13th month po? Yes po, binabawas po yan. Sandali, uy, kayo ha? Ang topic natin ay new normal. Kayo ha? Labor code na yung tinatanong nyo. Baka Naku, may mga nasagot ako bata nito. ito. Naku, mga Oo. bata ito. Oo. Pero yes, opo, binabawas po siya. Binabawas po yan. Opo. Binabawas po yan. So, Mm. yung total na na-earn lang po nila, including po yung leave with pay, yung total na na-earn po nila, divided by 12, yun lang po yung sa 13th month. Ngayon, kung yung organization niyo hindi nagbabawas ng ganyan, lucky you. Ano kayo? Oo. Okay. Actually, oo, may mga companies na gano'n na yung buong Oo. sweldo. Mm. Tapos may mga kilala din ako na companies na hindi sila nagpo-prorate. So kahit na Mm. pumasok ka let's say September, kuha mo ng buo yung sweldo mo. Ang saya ng mga gano'n. Oo. True. Saan ba yun, Miss Roda? Makapag-apply na. Naku, nagsara na, sayang. Tanong po ni Sir Danny Kagat, applicable po ba ang labor code sa government employees? Ah, Sige po, Miss Ann. no one is above the law. So, Correct. private or government ka, you have to comply with what the labor code is saying. Nagkataon lang naman po, pagka sa pub, ay nagkakataon lang po na may mga kanya-kanyang policy silang ginagawa. But, di ba sabi nga po nila, hindi mo pwedeng higitan or taasan kung ano ang nakalagay sa labor code natin. Pwedeng mas babaan mo ng konti yung nakalagay doon, pero hindi mo pwedeng higitan or palitan kung ano yung nakalagay sa labor code. So yes po, applicable po ito sa lahat ng ano, private or government. Opo. Yes po. Tandaan po natin siguro ang magiging exception lang dito is, actually pag binasa niyo yung labor code sa kabuuan niya, makikita niyo na bawat book may nakalagay doon kung kanino ba 'to nag-a-apply at kanino ito hindi nag-a-apply. So for example, book 3, working conditions, mapapansin niyo na isa sa mga exemptions doon ay government employees. Right. Kasi po may mga parts po doon tulad nga ng sabi ni Miss Farida, highlight lang po namin yung sinabi ni Miss Farida, na si Civil Service Commission ang nagko-control. So katulad diyan, alternative work arrangements, pagfa-file ng leave credits, may resemblance between the two pero may mga times po na si Civil Service Commission or yung iba pa pong mga ahensya ng gobyerno ang nagko-control.
So basahin niyo po ng kabuuan. Usually po yan, si labor code po. Pag tinignan niyo po, may nakalagay yan, kanino ito nag-a-apply. Sino ang exempted. Palaging ganyan yan. So pag wala pong nakalagay na exemption, ibig sabihin nag-a-apply po ito. Pag naka-indicate po na hindi nag-a-apply sa government employees, exempted po ang government employees doon. Ayan po. Yun din po ang sabi ni Sir Rex Abenoja, government employees are governed by CSC rules and regulations. Usually si CSC po actually ina-adapt niya. So for example, magkaroon ng yung expanded maternity leave for example, merong yung version na pang public, merong part doon na pang private. Iba nilalagay po nila kung saan ia-apply. So mapapansin niyo po na minsan nagkakaroon ng mga differences, pero may version po yan na para sa private at may version po yan na para sa public po, public organizations. Right. Ayan po. Ano pa po yung mga okay, next question po. Sabi po ni Miss Jane Redado, paano po yung solo parent leave if hindi nagamit within the year? Forfeited na lang po ba? Yes po. Yes po. Oo. Nakalagay po yan doon sa solo parent leave law na ito po ay hindi convertible to cash at hindi rin po siya po pwedeng ipunin para gamitin po sa susunod na taon. Ayan. Kapag ano po, ang suggestion ko lalo na sa mga bagong HR, pag merong bagong nilabas na batas, let's say expanded maternity leave or yung paternity leave, basahin niyo po ng kabuuan. Nandun na po mismo sa batas kung ano yung dapat niyong malaman. Ang next niyong babasahin, implementing rules and regulations. Nandun po yung interpretation nung batas. Pinapasimple po nung implementing rules and regulations, kailan mag-a-apply, kailan hindi mag-a-apply, anong definition, doon nyo po makikita po yun. Pag meron kayong nabasa, kasi nangyari ito no isang araw, actually, sa Philippines HR Group, about paternity leave, kung working days ba or hindi. Yung kasing handbook on statutory and monetary benefits, nakalagay doon na working days. Hindi siya nag-agree doon sa batas. Pag ganun po, balikan niyo po yung original na batas. Kasi yun po yung nag-a-apply. Anong nakalagay sa batas. Tignan niyo po doon kung anong definition, kung bakit siya ginagamit. Mapapansin niyo na yung mga matanda, baka may mga masaktan, yung mga matatagal na po sa HR. Mas matagal pa sa amin ni Miss Ann. Usually sasabihin sa inyo yan, ano yung spirit of the law? Ibig po sabihin yan, ano ba yung principle? Ano yung rationale behind the law? Para mas maintindihan nyo po kung bakit ganun ang application niya. So babasahin nyo palagi ng kabuuan, wag lang pong parte-parte kasi mahihirapan po kayo pag ganyan. Si Facebook user po, SIL, paano po i-compute kung hindi naman nabuo ang year? Here's the thing po, kasi si SIL dapat nakabuo ka ng isang year bago ka mag-eligible. So, diba, ang interpretation ko dyan is, makabuo ka ng 1 year, tsaka pa lang siya magko-convert. Pero kung wala ka pong 1 year, wala po i-convert. Unless mabait po yung company nyo na gustong nilang i-convert pa din, prorated. Diba? Ano po masasabi mo, Miss Ann? Kaya siya, Miss Rona, service incentive leave after a year of service. So, hindi dahil pumasok ka ng January and then December, wala pa yung after na pinag-uusapan natin dun eh. So, ma-avail mo siya the following year pa. Yun siya. So, after 1 year po. Pero again, tama sabi ni Miss Rona, kung generous si company, na, sige, isama din natin, sure. Pero hindi po lahat ng organization, ganun yung nila. Ganun yung policy nila after a year of service po. Ayan po. Sabi ni Sir Alexander Zulueta Jr., deliberation and proper approach is very important on implementing policies and procedures. Totoo po yan. Tama naman po yun. So yan po. Meron po tayong isa pa pong phone-in question, Miss Ann. Any tips on how we can strengthen our current work-from-home policy? Again, tawag nito, yung how we can strengthen. Minsan pa nagkakaroon ako ng conversation sa mga kliyente ko, Miss Rona. Ito yung lagi, kasi strong naman ang policy, malinaw naman nilang nailalagay sa papel at naipapaliwanag sa mga empleyado. But siguro yung talagang tip na maibibigay ko dito on how we can strengthen. Hindi lang dahil meron na tayong policy in place, hindi dahil na-i-discuss na natin minsan sa mga empleyado, matatapos na tayo doon. Every now and then, i-remind po natin sila dito sa work from home policy natin. Hindi naman natin kinakailangan mag-ubos ng napakatagal na oras para i-discuss to ulit. Pag may mga meeting lang tayo on a daily basis,
i-remind lang po natin sa kanila ulit ito, and how we can strengthen, i-communicate natin sa kanila all the time. All the time. Mm. Actually, hindi lang kahit work from home, kahit sabihin mo nang bumalik na lahat ng tao sa opisina, gawin natin bago magsimula yung work natin, magkaroon tayo ng ano, alam mo yun, remind each other lang na, okay, ito yung policy natin, kung medyo merong confusion or whatsoever, let us know para mapag-usapan na po agad natin. That's the only way, that's ano yan yung sa akin, ma'am, kasi para siya mas ma-strengthen, kailangan mo siyang i-ano kailangan mo siyang i-verbalize, kailangan mo siyang i-remind sa mga tao all the time. Minsan nakakapagod, lalo sa HR, kasi parang sasabihin natin, para namang mga bata to, paulit-ulit, but HR, alam mo sasabihin ko, we love our job. Tinanggap natin itong trabaho natin. Part ito, no? Part ng purpose natin to, mag-alaga ng mga bata buong buhay natin sa HR. So, ganun lang siya ganun lang talaga. Pag medyo na ano ka na, sigaw mo na lang yan, tapos balikan mo ulit, okay, ganito ulit yan ayun, yun lang, yun siya. So, Pag sumigaw po sa labas, wag niyo po sigawan yung empleyado. Baka mas sa empleyado niyo wag po. Baka tumalsik yung laway mahirap yun. COVID. Ingat po tayo doon. Pero tama po, totoo po yung sinabi ni Miss Anne. At actually kahit yung mga speakers natin dati, palagi na sinasabi yan. Communicate, communicate, communicate. Mas okay nang mag-over-communicate kesa doon sa kulang ang communication at nanghuhula yung mga empleyado nyo. Kasi diyan kayo magkakaroon ng attrition. Pero yung over-communication, yung empleyado nyo, matutuwa yan kasi alam nila na kahit hindi sila magtanong, alam na nila kung anong mangyayari, alam na nila kung anong gagawin. So, over-communicate po palagi. At yun naman po nagtatanong about the work from home policy, basahin mo din po yung ating Telecommuting Act. Kasi marami ka pong mapupulot doon na pwede mo pong gamitin para ilagay po doon sa iyong work from home policy. Maganda po yan na ano. Right, Yeah, right. may comment po si Miss Farida Kunanan, including return to work order, dapat widest dissemination din para same sa work from home policy. Totoo, yan po. Yung isa doon sa mga practice namin doon sa dati ko naging work is that regardless of the topic, dinidiscuss talaga namin in detail with the employees even during their orientation. So yung payroll, paano mag-compute, pag nag-resign sila, kahit na bagong hire pa lang sila, pag nag-resign sila, ano dapat yung gagawin nila, bakit nila kailangan mag-render ng 30 days, anong mangyayari pag hindi nag-render ng 30 days. Yung mga ganong practices, regardless if it's the new normal, old normal, o kung ano pa mang uri ng normal yan, iba talaga ang impact pag nagko-communicate tayo proactively. Kasi, alam mo yon, ang sarap sa feeling ng empleyado no, na hindi na nila kailangan magtanong. Katandaan natin yung mga empleyadong yan, kahit pa sabihin natin na, uy, approachable naman ako sa HR, takot pa rin yung mga yan. HR tayo 'di ba? May certain aura of authority tayo. So instead of ba't ayaw nila lumapit? Imbis na gano'n yung mindset natin, tayo na yung gumawa ng paraan para kahit hindi sila lumapit, nabibigay natin yung information na kailangan nila. Ayan po. Okay. Meron pa po bang mga hahabol ng katanungan? Mukhang nasagot na po natin lahat ng ating mga questions. Miss Anne, so, para po doon sa mga naghihintay po, ipa-flash ko po ulit yung first and second code po natin. Pero 10 seconds lang po ito so bantayan nyo pong maigi. Ito po ang ating first code. Handa na po ba sila? Para ako si Corina Sanchez nito. Handa na po ba kayo? Ito po ang ito po ang ating first code po for the day. Tandaan po ang first code na po yan. 10 seconds lang po yan. Kailangan nyo po ilagay po yan doon po sa ating form po mamaya. Kasi po pag hindi nyo po nailagay po yan ng tama, hindi po kayo makakakuha ng certificate of attendance po. Ayan. So kailangan nyo po talagang tandaan ang ating first code. And that is the end of our first code. Ito naman po ang ating second code. 10 seconds po ulit. Capital letters po lahat yan Ayan po ang ating second code para po sa mga nag-iintay po sa ating third code. Bago po natin
ipakita sa inyo ang atin pong third code. Ito lang po muna, dito po kayo magre-request ng inyo, magsisend ng request for the slides, the video, and the certificate of attendance. Ipopost din po namin tong link na ito doon po sa ating page. Kunin na po ang phone ngayon para ma-scan nyo po yung ating QR code para intayin nyo na lang po yung third code, salpak nyo na po kagad. Once lang po kayo makakapag-fill out ng form, so please make sure that you have it correct. The link will expire after 3 days. So pag ito po ay nag-expire na, hindi na po kayo makaka-request ng certificate. Bakit po natin hinihigpitan? Naniniwala po ako na isa po sa pinakamagandang pagpapasalamat na mabibigay po natin sa ating mga speakers for this free webinar is to make sure that we really listen to what they have to say. Kasi kaya naman po tayo nagkakaroon nitong free webinars na to is to provide yung information po na kailangan nyo, especially during this time po. Okay? So, ayan po, dito po kayo kukuha. Mamaya po, ilalagay din po namin yung link doon po sa ating event page po. Hindi po doon sa page po mismo ng Apprash, punta pa po kayo doon sa events tab. Hanapin nyo po yung discussion button. Doon po kayo makakakuha po niyaan. Okay? Kung hindi po makapag-scan, picturean nyo po muna. Kung iPhone po ang gamit nyo, tapat nyo lang po yung camera nyo, automatic po yan na i-scan po niya yung QR code na yan. Kung kayo po ay naka-Android, baka kailangan nyo pong mag-download. Kung hindi naman po, screenshot po nyo muna kasi meron pong mga QR code readers na po pwede po niya basahin based po doon sa picture. Pag hindi pa rin po kaya talaga, antayin na lang po yung link dun po sa ating events page at makukuha nyo na po yan. Ayan. May humabol, Miss Anne. Last question daw po. In this time of pandemic, do we really have to strictly follow the code of discipline for employees or we can relax on it? Ako, ang masasabi ko dito, Miss Rona, I strongly believe yung sa coaching and mentoring. Wag nating i-set aside yung code of discipline kasi Bible natin sa ano yan, sa HR, okay? Mm-mm. Sabi ko nga kanina, kung meron tayong kailangang medyo bigyan ng, alam mo yung medyo kailangang paluin, hindi tayo magbe-base sa emotions natin kasi naiinis tayo. Ang pagbabasihan natin yung code of discipline. But yes, in this time of pandemic, strictly follow kung talagang hindi na natin sila makausap ng ng matino. Paulit-ulit yung violation na ginagawa. Matigas talaga yung ano nila na, alam mo yun, iba yung nagiging focus ng isip nila. Ako po, personally, i-implement ko yun. But again, before I do that, hindi po, huwag po natin kaputan as HR, no? Yung ano natin, yung coaching and mentoring part kasi nawawala talaga, Miss Rone. Minsan tayo mga HR, dumarating talaga tayo sa point na naiinis ka na talaga, lalo na paulit-ulit yung ginagawa. Nakakapikon kasi talaga, totoo naman yun. Pero iba kasi talaga tong role na pinili natin eh, no? So, kakaiba tayo sa lahat. Yun. So, huwag po nating habaan natin yung pasensya natin. Ngayon, may limit naman ng lahat. Pag sinagad na yung pasensya mo, hindi na nakuha sa coaching and mentoring, ito na po. Sir, ma'am, pasensya na po. Mukhang nagawa naman na lahat ng effort para magkausap tayo, pero meron po tayong policy na kailangan i-implement sa company. No? So, masakit man sa amin, pero ito po talaga eh. Yun po. Naku, alam mo, Miss Anne, gusto ko yung sinabi mo na yung tungkol sa coaching and mentoring kasi minsan may mga HR na nagiging trigger happy. Alam mo yung konting violation, code of conduct kagad, NTE kagad. Kung tandaan po natin na ang code of conduct po ay nilagay to correct the behavior. Yan po ang pinaka-essence po ng code of conduct. Now, if the correction of behavior can come in the form of coaching and mentoring, much better. Okay? Kasi kaya naman natin hinire yung mga taong yan dahil nakitaan natin sila ng potential. So, kung masyado naman tayo magiging trigger happy, bakit pa natin sila hinire? Diba? So, hindi namin sinasabi na baliwalain niyo yung code of conduct, pero allow for coaching and mentoring to happen. Kung talaga nakikita niyo na may pattern, sige, go ahead with the code of conduct. But if you see na baka may pinag-uugatan nito, baka out of the blue, bigla na lang siya ang dami niyang absences. May reason for that. And you have to go and find out ano ba yung reason para ma-address mo yung reason para mabalik mo siya doon sa dati niyang level of productivity. Ayan. Agree po ako doon.
Kasi Miss Rona, kahit tambakan mo naman ng memo yan, kahit ilang beses mong isuspend yan or i-terminate yan, ang question kasi babalik sa'yo as HR, anong nagawa ko para matulungan tong empleyadong tong maunawaan kung ano yung ginagawa niya. Kasi kung wala kang naging participation dun sa, alam mo yun, maliwanagan man lang siya, kung ano yung ginagawa niya, kahit matanggal yan sa kumpanya mo, uulitin lang niya yan sa mga susunod na kumpanya niya. So, Mm. hindi ba mas maganda sa pakiramdam yung ano, habang nandyan siya sa'yo, habang nandyan sa organization mo at ikaw yung HR, legacy mo din yan eh, na alam mo yun, darating ka dun sa point, hindi ko sinabing kaya mo siyang baguhin, pero at least, nag-effort tayo as HR na may Mm. mai-contribute, may maging impact dun sa buhay ng ano, ng empleyado natin. So, Yes. tama yung sabi mo, Rona, huwag tayong trigger happy, huwag puro papel. Tapos, bigay ng papel, hindi na naman ina-explain yung laman. Ano ba? Huwag ganun. Siyempre, di ba, parang Oo. explain Explain, na lang. explain. Oo, hindi yung sasabihin nyo, yan ang nakalagay sa labor code. Hello, HR, kahit naman tayo naguguluhan din sa laman ng labor code. Ano ba? So, Mm. ikaw na din sa kanila. Oo. Usap pag coaching and mentoring po talaga. Mm. Tsaka ano din, tayong HR, alam ko minsan napipikon na din kayo na parang ano ba naman 'to, paulit-ulit. Tatandaan po natin, tayo po kasi yung kumbaga tayo may higher ground. Tayo yung mas nakakaintindi, tayo yung mas nakakaalam. Para din yan yung nanay nyo, di ba? Palagi sinasabi ng nanay nyo, ikaw ang panganay, ikaw mas nakakaintindi, ikaw magbigay. Ganun din yan. Kaya nga di ba sabi natin palagi, ang HR ay vocation. Hindi yan basta anong profession na hindi. Vocation yan. Dapat may calling ka dyan kasi ititest niya talaga yung pasensya mo, ititest niya yung analytical skills mo, ititest niya yung problem solving skills mo, decision making skills mo, lahat yan, pati values mo, yung personal values mo, matitest lahat yan. So dapat handa ka. Pag pumasok ka sa profession ng HR, handa ka. At maaaring sa start hindi ka ganun kahanda, pero kailangan madali ka mag-adapt at willing ka na matuto at willing ka na intindihin yung mga tao sa paligid mo kahit na boss mo yan or tao yan na simpleng rank and file na employee yan, dapat kaya mo. Hindi sa lahat ng pagkakataon maaaring maintindihan mo sila, pero at least you know how to handle the situation. Ano siya, Ayan. Miss Rona, kahabol, mga ka-HR, ano tayo eh, with discipline, let's discipline with compassion. Hindi Mm-mm. lang yung puro discipline, gamitin mo yung puso mo. Kasi, di ba, human resources, heart of every organization. No? Tayo yung puso. So kahit anong higpit ng presidente ng kumpanya mo, kahit sabihin mo ng salbahayan, masungat or whatsoever, you as the HR, you have to have that heart. Pag sinabi natin compassion, discipline with compassion, hindi ko sinasabing lahat okay lang. Kahit kung may violation, okay lang yon. Pero disiplinahin mo siya na meron kang puso. Ibig sabihin, niramdam mo muna yung pinanggalingan niya. Pinakinggan mo muna. Inintindi mo muna bago mo bagsakan ng papel. Kasi, Miss Rona, don't get me wrong, mga ka-HR, kung ikaw yung tipo ng HR na ang hilig-hilig mo lang mag-memo, magpapel ng magpapel, hindi mo pinapaliwanag, pag-isipan mo ulit kung ito talaga ang gusto mong galawan. Kung gusto mo lang ng posisyon, gusto mo ng title, CHRP o kung ano-ano yan, gusto mo ng mataas sa sweldo, hindi dito yun. Hindi ito yung profession na yun. Sorry to say, pero hindi ito yun. You have to discipline with compassion. Yun Agree, lang. agree. Oo, Diba? agree ako dyan. Agree, wala na akong madadagdag dyan. It sums up lahat po ng dapat nilang malaman sa pagiging HR. So yung mga fresh graduates po natin dyan at yung ating mga baguhang HR po dyan, malayo-layo pa po yung tatahakin yung daan. Pero wag nyo pong kakalimutan kung saan kayo nanggaling at wag nyo pong kakalimutan yung human part ng position nyo, human resources po kayo. Hindi po kayo o anong uri lang ng resources na walang pakiramdam. Pinakamahirap po talagang i-manage ay yung tao dahil iba-iba po yan ang personality, iba-iba ng pinanggagalingan. So kailangan natin, tama yung sinabi ni Miss Ann po kanina, dapat po talaga ay inaano po natin yan, palaging with the heart po. Ayan. Yung mga nagpo-post po ng codes dun sa comment section po, wag niyo pong i-post sa comment section. Kasi po pag pinost niyo po sa comment section, baka matag po kayo po yung hindi makakakuha ng certificate. Okay, wag niyo pong i-post sa comment section
there is a reason why we are posting those codes, and it's to make sure that you are actually listening and hearing what our speaker has to say. Again, the main aim of the webinar is to provide you with information, not just certificate of participation. Okay? Ito pong mga topics pong ito. Okay, ito pong mga topics, ay kasasabi ko lang, kukurutin ko tong batang to. Ito pong mga topics na ito, sa totoo lang po, ang pag-handle ng HR in the new normal, mental health, all of these webinars that we are doing in ordinary times, outside of the pandemic, magbabayad po kayo pag umattend kayo ng mga ganitong webinars. Yung mga speakers po natin ay hindi rin po basta-bastang speaker. Ang speakers po natin, Miss Anne is actually the president and CEO of a management consultancy firm. Sir Jojo Tandok is an industrial and organizational psychologist. Board member din po siya. So talagang alam na alam niya sa mental health. We've also had in the past si TJ Pestaño is an HR manager. We have Miss Jacqueline Lui, who's a fellow in personal management. She is also the head of the Davao chapter of PMAP. We've had Keith Nang, international pa po yun. Ito po si Sir Keith Nang is a proponent of gamification, one of the most respected names in gamification. We've had Jamie Duncan, we've had Paul Espinas. These are people who are well known in their industry when it comes to microlearning, when it comes to performance management, employee management. They've built apps for this. We've had Michael Zubiri in the past, who is part of the Zubiri clan. So a way for us to give thanks to them is to make sure that we listen to them when they do these webinars and to really participate po. Ayan. Huwag ka mag-alala, Kathleen, hindi na po kita kukurutin. Ano na lang, slight na hila lang ng buhok para kita tayo. Ayan. Konting hila lang po. Ayan. So yung mga namatayan po ng phone at hindi po nakakuha ng codes, huwag po kayo mag-alala kasi ito pong copy ng webinar po ito ay i-upload po namin sa YouTube. So as soon as ma-upload po siya, pwede nyo pong panoorin po doon. Pwede nyo pong habulin doon yung codes. Okay? So, hindi nyo na po kailangan pang ilagay po yan doon sa comment section. Huwag ka mag-alala, Miss Kathleen. Hindi po ako galit. Hilahin lang natin ng konti yung buhok mo pa nakita tayo. Joke lang. Ayan po. So, yung mga nag-aantay po, sino nga ba ang nanalo sa ating contest po for the 50% po na discount po for our basics of payroll processing. Binobola na po natin ngayon. So, ang nanalo po ay si Sir Jace Matias. Okay? Sir Jace Matias po, actually kanina po nag-ano po siya dyan, nagko-comment po siya. Please send a message po doon po sa ating page po ng Uprush. Message niyo po kami para mabigay po namin sa inyo yung voucher for the 50% discount on our basics of payroll processing. Pag-a-attend po ng basics of payroll processing, dala po ng calculator, dala po ng Excel, dala po ng tissue, paduduguin ko po yung ilong nyo. Magpo-process po talaga tayo ng payroll. Panay computation po yan. Yung mga naka-attend na po ng dating basics of payroll processing, alam nyo po kung gaano kahigpit pagdating sa mga computations. Talagang matututo kayo ng payroll. Ayan po. So, ayan po. Ipa-flash ko po ulit yung ating code para po sa mga hindi po nakakita. At, syempre, inaabangan po ng lahat ang ating pong third code. Okay? Ang third code po natin, i-display ko po ito for 15 seconds. Ito po ang ating third code. Ayan. Okay po. May mga nag-hi po sa iyo, Miss Anne, si Miss Janice Hubilag, hi daw po. Yes. Yan, ako kasamahan natin sa HR yan before, Miss Janice. Sir RC Manangan, ayan, kasamahan natin sa mga kapwa natin, ma'am, malalawak ang puso. Matitibay ang dibdib. Oo. Yan. Thank you po for tuning in, yes. And si Miss Greets, ayan, si Miss Greets, nako, congratulations, may new work yan, ma'am. Talaga, bagong HR. Sa mga,
Sa mga At sa bago lahat pong ng mga HR ano na natin, nakahanap ng trabaho during pandemic, naku, congrats sa inyo. Alam natin kung gaano kahirap humanap ng trabaho during pandemic. Good job. At good luck din po sa bagong challenges na kakaharapin niyo. Ayan. So, dala kayo ng ayan po. maraming, dala sila ng maraming tissue, Miss Rona, na ah, kasi baka Yes. mainit. Baka mainit. Oo. Oo, kontrolado pang mga aircon ngayon hanggang 26 degrees po dapat. Hindi po pwedeng doon, bumaba doon. So, baka mainit. Pero alam nyo, yun lang yung lagi namin sinasabi, ang pagiging HR ay parehong masaya at mahirap. Masaya kasi pag iba ito yung posisyon na kahit na hindi ka taasan ng sweldo, hindi ka ma-promote, pero pag nakita mo yung mga tao sa paligid mo na masaya, babalik sa'yo, sabihin sa'yo na, ma'am, thank you po, thank you po sa ginawa mo. Iba. Iba ang dating. Sobra. Oo. Mm. Iba ang dating pag bumalik sa inyo yung mga empleyado at nag-thank you sa inyo. Sobrang iba. Okay po. Ayun na. So, ako sa totoo lang, yung mga napagtrabahuhan ko dati, kahit ilan lang naman yung napagtrabaho ko, pero kahit yung mga kasamahan ko doon sa first job ko, hanggang ngayon pag nakikita-kita kami, napakasaya ko pa din kasi iba yung bond na nabuo namin eh. Ayan. So ayan po ang ating third code. Pag hindi po nakuha ang third code, hanapin nyo lang po yung itong video na to sa YouTube channel po namin. Ipopost din po namin doon sa ating Facebook page. If hindi nyo po alam yung aming YouTube channel, pwede nyo po siyang panoorin doon. Pwede nyo pong habulin po doon yung codes. Ang link po for the codes is maka-post po siya for 3 days po. So meron po kayong 3 days from the time na ipopost po namin siya doon sa Facebook events page po namin para mag-apply for the certificate at balikan ko ano ba yung mga codes saka sakaling may na-miss po kayo. Okay? Again, congratulations po doon sa winner natin, si Sir Jace Matias. Sir Jace, pag kayo po ay hindi na po busy, message nyo lang po yung page po namin. Meron po kayo until end of this day to claim your prize. Okay po? Pag hindi nyo po na-claim yung inyo pong prize, pipili po ulit tayo ng isa pa pong winner. Okay? Actually, may napili na po kaming isa pang winner. May napili na kaming isang winner pa ngayon sa kasakaling si Sir J. Matias po ay hindi po makakuha ng kanyang prize within the day. Message nyo po kami within the day para po mabigay po namin sa inyo. Okay po? So yun po, dyan po nagtatapos ang isa na naman po nating session po ng webinar, pre-webinar, ang atin pong Saturday na addiction na po ng iba, yung atin po mga Uprush fanatics. Maraming salamat po again for being with us. Miss Anne, thank you so much po for spending your time with us and for sharing po yung inyo pong specialization, yung inyo pong skills, yung inyo pong knowledge when it comes to HR po. Si Miss Anne po again is the President and CEO of Danshi Management and Consulting Company. Tama po ba ang pagkakabanggit ko? Yes po. Ayan. So if meron po kayong mga need po sa kanya, you can get in touch with her. Miss Anne, meron po ba kayong gustong i-promote na service or activity or events? Yung ano, gusto ko i-share sa lahat ng mga nandito pa, no, yung ating free ebook. Actually, all you have to do is to visit our website. It's www.danshiinc.com. Yung Danshi Inc. natin, DANCHEINC.com, danshiinc.com. So, just go to the website, scroll down nyo lang po. Ano lang, bisita lang kayo sa website and then i-download nyo lang po yung ebook for free. Ang kagandahan dito sa ebook na to, Miss Rona, what makes it different from the other books po siguro, kung narinig mo na ako kung paano nagtotalk ngayon, pag binasa mo yung ebook na yun, parang kinakausap mo na ako kasi ano lang yan eh, kinukwentuhan lang kita ng karanasan ko. Yun. So, kinukwento ko lang sa... Ang ebook po bang ito ay libre? Marami po nag-aantay ng part na yon. Naku, actually, 1,000 pesos to, ma'am. Pero you can download it for free. Ayan, free po yan. Punta lang po kayo dun sa website, i-download nyo lang po. Nandyan po yan para lang tayo nag-uusap pag binasa mo. So, yes, it's for free po. I-download nyo po, that's for free. Marireceive nyo na po ngayon yan.
Yun po, free po yung book na yan. Marami kang pinasaya, Miss Andal. Kanina pa nila inaabangan yon kung free po ba ito. So, ayan po, yung link po ay nandun sa comment section po natin. Ulitin lang po natin, www.dansheinc.com. Pwede nyo na pong i-download yon, Sir Alexander. Free daw po. Alam ko kanina mo pa ito inaabangan. So, po, pwede nyo po siyang i-download for free. Ayan po. Actually, si Jace Matias po, I am so sorry, babae po pala siya, hindi pala siya lalaki. I am sorry. Sorry po. So, Miss Jace Matias po, so just send us a message dun po sa aming Facebook page para ma-send po namin sa inyo yung details and how you can get your slot po at yung 50% discount niyo po for the basics of payroll processing. Ayan. So, yan po. Maraming salamat again, everyone, and we hope to see you in our next webinar next week. Maganda na naman po ang ating topic at naku po, ubusan na naman po ulit tayo ng English next week dahil international po ang ating yes, ang ating pong speaker. Just pinapahirapan ako ng staff ko. Ang kinukuha nila international. Ano ba 'yan, guys? Ayun. So maraming salamat po and we hope to see you next week. The link po for the request and the link po for the recording po, lahat po yan makikita nyo po dun sa ating Facebook page. Okay po. Maraming salamat and goodbye everyone. Thank you. Thank you so much. Thank you.